Oras sa Bomboradio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DOFM Bomboradio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakandrang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Hunyo 25, tuig 2025. Sa gihapon, inimula ganimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita, labing una kaguli nga sesyon ginpanigayon sa sangguniang panglungsod. Labing una kay sa baguhuman sining legislative building ginpanigayon ining nasambitan karon iya nga uli nga sesyon sa 11th City Council. Ulihi kay ti matakop ng ila sining nga termino by June 30. Sa dugang pa nga mga balita, extrajudicial confession ni Aljon Halbuna, wala ginako ang paghimulos sa kay Kendi. Ginatutukan pagikaroon ang nasambitan sining nga kaso sa kapulisan. No, sa aton sining nga mga kabombo sa pagdeterminar kung bala mayara pagid sang kaupod. Ining si Aljon Halbuna. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, bangkay nga nasapuan sa San Antonio, San Enrique sa aton sini mga kabombog kumpirmado nga mayara sang pila sa ulo, yung pila sa ulo nga pakita or may agi ini sang matigas sini nga bagay. Lakip na sinadri panwa sa aton sini nga mga kauturan ang aton siniiyang big time nga papromo naman sa radyo. Nagabalik ang ginahulat sa tanan nga promo sa subong iyang tuig. No? Kag sigurado sini banwa nga milyon ang premyo nga nagahulat sa inyo. 8 million pesos sa nationwide ang kabugusan sini nga premyo. Sa aton sini nga suwerte sa palengke promo, balde-balde pa premyo na may cash pa 2025. Sa aton sini mga kulturan tutok lang diri sa Bomboradio sa kung ano nga mga produktong dapat sini ninyo iyang baklon kag tipunon nyo ang mga proof of purchase. Stand by sa aton sini nga mga kabomboy, check kanay naton ang balita with the Bombo Krill Miliesa. Ininangot naman sa bangkay sang babaye nga ginapayag sa iya sining pamilya may diferensya sa panghuna-huna kag sandig sa pagpatigayon sang autopsy examination. Nagapakita nga mayara sang pila sa ulo tugas sang pagkalampo sa matigas sining bagay. Subot silingon nga ang babaye sa aton sini mga kabombo ti dakong posibilidad nga linampusan sa matiga nga bagay sa ulo, tubtob iya nga mapatay. Check ta, imbukada sini nga balita with the Bombo Krill Miliesa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Bangkay sa mabayan na sa Juan sa San Antonio, San Enrique, sa Hunyo 19 sang aga, na kumpirmar na rin lang po sa matigang nga bagay, rason sang iya kamatayon. Sa interview sang Bomboradio Police Lieutenant Christy Valde, officer in charge sang San Enrique Municipal Police Station, iya hayag niya nagwa sa autopsy, naging lampusan sang matigang nga bagay sa ulo ang biktima. Rason sang iya nga kamatayon, nagahapok man ang iya mata tungod sang paglampos sa iya kag nakaaguman ang bangkay sang madamo nga lagok kag pilas sa iya nga mga tiil. Wala sang nakuha nga ebidensya sa autopsy nga siya ginhimuslan. Biktima ginkilala nga si Hera Terracampo alias RC, 54 years old ini siya, kag residente sang Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City. Ang biktima may sakit sa paminsaron kag nagatumar sang bulong apang suno sa iya bugtong nga bata, hindi sila sigurado kung iya ini ginainom. Suno kay Dalde, posible nga ginpatay ang biktima sa iban nga lugar kag gilayon na ginhalid kag giwigit na lamang sa kilid sa dalan sa San Enrique kung diin ini siya nasakwan. Dugang pa niya, tugtog subong wala pa sa gihapon na sang matukoy nga person of interest kag padayon sa gihapon ilang nga backtracking kag monitoring sang mga CCTV
CCTV sa lugar na posible din agyan sang biktima. Sa subong ginalagiho na sang iya pamilya ang bangkay sang biktima para mapauli na ini sa ilang puluyan kag makalubong sang mayad sa Molo Iloilo. Yari pamatian nato na ang atong interview kay Police Lieutenant Christy Valverde, officer in charge sa San Enrique Municipal Police Station. Kasubong ma'am, bago lang gid na tapos no ang autopsy sang bangkay kag ang initial nga ni sang medical legal is tugaw sa pag lampos sang matiga nga bagay muna ang findings sang autopsy. Initial ma'am, wala gid sang specific no na kung ano nga klase bagay nga matiga. Amo na ang findings ng suko nga ginampusan sa iyang alipudwan. Sa babaw gid sa alipudwan niya, mahumok sa aton nga ulo. May mga bakiras no, kilid. Oo, kag sa ang iyang mata may amo na ang cause sang paglampos sa mga naghabok. Naghabok niya ang mga mata. Based sa autopsy mama wala negative kita sa paggimulos no. Amo lang ang findings nga ang kinamatyan niya is sa ulo. Kasi kung mama ongoing ato no nga investigation sini ka-collect kita sa mga evidences, especially ma'am ang CCTVs no. Alin dira sa may sa Molo kay ang allegation sang pamilya. Dira last na nakita nila sa Molo. Yes ma'am, amo nang gipadala natin subong kasi ang distance no sang ginasapuan siya nga patay kag ang last year nga nakita medyo malayo. Subong ma'am backtracking kami dira sa may area dira kundi siya last nga nakitaan. Posible man ma'am, posible man nga ginaboy siya kaysa crime scene. Wala kita no sang mga blood stain nga nakita o mga struggling dira. Sa subong mama tapos ni autopsy, suro sa pamilya is preparahan nila ang death certificate diri sa San Enrique kag dalon nila ang ila pamilya ang aton biktima sa Molo kag dito iaya. Batian natin Police Lieutenant Christy Valverde, officer in charge sa San Enrique Municipal Police Station, Bombochang. All right. Ini si Bombo Kriel Panisalis Meliesa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Kriel Meliesa sa imo sini iyang follow-up report. Sandig diri sa investigasyon sang or sa pagwa sining autopsy examination ti ang pilas nga nagtugas ang kamatayon sining biktima ang yara sa iya sining ulo, tugas ang matig-a sining bagay. Sa aton sining mga kabumbuso linampusan ini siya madamo sang lagob sa iya sining naglain-lain nga bahin sang lawas. Nagapakita lamang ati sa aton sining mga kabumbo dako posibilidad kun mo sini ang nagagwa sa autopsy examination subot silingon nga sa puti no ang nasambitan sini karon iyang babaye no kag sandigman sa San Enrique PNP nga ini siya ang wigit lamang dira sa ila sining area kay sa lugar nga kundi na recover ining iya sining bangkay way man sang may nakita dito nga palatandaan nga mayara sang struggle abi or may nagkalahapay ito ang mga dahon or ang palibot sini may palatandaan nga mayara sang grappling nga natabo sa nasambitan sining lugar. No? So, nagapati ang San Enrique PNP nga way niya sang kabuhi. No? Sang gindala dito ining biktima kag ginhalid lamang sa aton sining mga kabumbo. Ti ano karon ang sala sining nasambitan nga biktima kon nga amo sining iya nangin kapalaran sa aton sining mga kauturan nga daan ti way man ini siya sa insakto sining panguna-una
Kag bangod sini sa iyang balatian, ang reklamo man lang sa iyang rabaton, sandig man sa pagpangusisa sa Bombo News team sa mga barangay official kag sa iya sini nga bata nga nagapanulod-dulod kuno sa nga puluyan kiti posible base kon gutom. Pero nagapanulod-dulod sa nga puluyan bangod hindi siya ginaatake kuno sa iya sini nga diferensya sa panguna-una sa aton sini nga mga kabumbo. Di makaluluoy man ining nasambitan karon niyang nga babaye sa aton sini mga kabumbo. Ang pamilya yan nagikutar karon agod ini siya ang mapalubong mga kabumbo. 48 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa mga nagapanguna dalagkuan naman nga balita nasyonal, si Presidente Bongbong Marcos way nagpagpangduwa-duwa nga nagmando nga gubon ining 8.87 billion pesos nga balor sa floating shabu nga nakuha karon sa mga manugpangisda sa baybayon sang Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur kag Cagayan. Personal ini nga gininspeksyon sa nakaligad sining adlaw ni Presidente Bongbong Marcos sa Philippine Drug Enforcement Agency Gymnasium, National Headquarters dito iya sa may Quezon City. Ining sinako nga nagaunod sa illegal siniya nga druga. Kaupo ni Presidente Bongbong Marcos si Sanday DILG Secretary Juanito Victor Rimulya Junvic, kag sumungman si Dangerous Drugs Board Chairman Secretary Oscar Valenzuela, PNP Chief Police General Nicolas Torre III, kag Secretary Eduardo Anyo, ang head sa National Security Council. Ginpasiguro man ni PDEA Director General Undersecretary Isagani Neres nga pagagubon sini ang mga sinako sang shabu sa sulod ginlamang sang 24 oras dito iya sa may Kapas sa Tarlac. Suno kay Neres Banwa, 1,304.604 kilos sang shabu nga nagabalor, sus Maria kang gusip. Grabe ang bilis ni Banwa. Tuman ka dako, 8.87 billion pesos. 8,887,307,200. Kung ini ang pagagubon, gamitan ini sa Philippine Drug Enforcement Agency sa thermal decomposition. Silingon pagasunugon, ining yara karon sa ginabanubanta, 226.43 nga kilo sang shabu nga nagabalor sang 699 million nga nakumpiska sa mga sang pinagi sa court orders. Separate naman ini agri Banwa. Di bangod sa naresto ini mga suspitsado, wala sang may naresto sining mga suspitsado, wala man sang kasong kriminal nga ipasaka may kang tanan sining 8.87 billion nga balor sang shabu. Ginmando diri ni PDEA Director General Neres ang pagguba sa droga pinaagi sa isa ka written order. Ginmanduan naman ni President Bongbong Marcos ang PNP kay ang PDEA nga pasangkaron pa ang ilang sining surveillance kag monitoring agud malikawan ang smuggling sa mga baybayon. Ti ini madwa nga diskarte sa distribution sa illegal nga droga. Why na iya sang bag-o pa sa dre? Although makabing naton basi bag-o dre sa bungsod Pilipinas, but ginagamit na ini nga pamaagi sang mga kartel. The likes of El Chapo, si Joaquin Guzman Loera sang Mexico. Sa aton sini nga mga kabumbo, siya ning leader sang Sinaloa Cartel. Nakagiman nga gingamit ini nga estratehiya sa pagdistribuer sang illegal sini iyang droga, particularmente cocaine,
no, sang bantog man iyang drug cartel man, ining si Pablo Escobar, dito naman niya sa kadagatan mga biyan, no, sang Colombia. Pati sa una sa Miami ganito, napaanod lang to nila, tapos may nagabantay lang to nga mo sining masikop, no, kay isa ini sa mga makabig na ton nang inepektibo sa tuanay nga pamagi sa pagpalusot sa illegal nga droga, kay why niya sa nga may naga-check gawa. Unlike iya nga kung i-eroplano mo, ipagi mo biya sa barko port to port, no? Tinda mo pa na sa mga rekumitos na. Pero ining ginhimo sa pila ka mga drug lord just like El Chapo and Pablo Escobar sa aton sinima Kabumbo, di may gamay sila nga 3-seater bla nga eroplano. Piloto lang na ang ara dira. Tapos kutob sang madala nga kapasidad, silang 3-seater nga eroplano, punon nila sa ila sininga nga merchandise or items. Kag mayara na daan sa nga nagabantay to sa area sa baybayon kung sa diin iniihulog, kag dito sikupon lang sa nga mga miyembro man sa another nga illegal or illegal drug trade or illegal drug group, no? Sa aton sinima Kabumbo or mga tinawo manabi ni El Chapo, either ni El Chapo or ni Pablo Escobar. Sa aton sini nga mga Kabumbo, hindi man maglayo nga basi kung may nakapaminsar sang kasubong sini nga strategy sa pag-distribute sa illegal nga droga. Dito ni nila pinaagyo sa baybayon sa Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur, kag Cagayan. Timing man nga ang nakatikpaw, hindi man guro tikpaw, ang naka-recover sini mga manog pangisda sa aton sini nga mga Kabumbo. Hamakon mo ang estimated value sini or price sini banwa is 8.87 billion na pesos. Tingin na obra sini sang mga point person, no? Tingin na repack sini nila banwa. Pag repack sini nila, baligyan nila tingin or nagadepende sa order sa ila sini nga mga parokyano. So dakong posibilidad nga hasta iya sa quadruple nga pilo, no? Ang ila sini sarang nga maginansya sa sining pagbaligya sa illegal nga droga. That is why sa aton sini mga Kabumbo, apisar delikado, apisar iya nga ti makaguba sang puturo sa mga madakpan sa drug bypass operation, madamo sa gyapon sa nagapaadbenturar. Nagapaadbenturar kay kumo ang ila sini iya nga kapital is koneksyon kag kulba, pero pananglitan ini sila makalusot. Tiba banway makabig naton dayon nga ining mga one-time, big-time deal. Sarang ikaw iya nga gulpiada lang, mangin milyonaryo ikaw. Sa batag iya sang pagduso sa illegal sini nga droga. Pero, kung madakpan ikaw, ang konsekwensya sini hindi manhamak. Ang konsekwensya sini hindi manhamak. Kaya sarang iya maguba ang imo sini nga pagpangabuhi kang imo puturo. Hindi lang imo, kundi pati sang bugos mo sini iya nga pamilya. Sa aton sini mga Kabumbuti karon, ini ang pagagubon sa Philippine Drug Enforcement Agency. Ti dapat sini banwa nga klaro bla kag transparent ang pagguba sining mga recovered illegal drugs, kay para nga malikawan naton ang nangin issue santo natuhoy sa mga ninja cops kag gina-recycle ining mga recovered illegal drugs sa mga operations nga ginapatigayon sa ngaton sini nga mga law enforcement agencies. Gina-recycle ini nila, ginabaligya, ginakwartahan sa aton sini mga Kabumbo, kag ti
dumduman yung mga isang tsimpo to ni former President Rodrigo Duterte nga pati mga ninja cops so ay giniya magkasalbar no? Sa iya sining anti-drug war. Oh, di dapat i-plastar man ikang ipakita again for transparency sake. Kay base black crown ko na ang ginguba gali iya sa nga pidiyatok salik. Oh, base ang tinutdan sa nga pidiyato tawas nga ginpudpod. Oh, kaga ining bisan porsyon lang gani ni. Oh, sa 8.87 billion, ibisan 2 billion lang ni, or 3 billion, or the least na gin 1 billion na worth sa illegal sininga droga, ang lumapta, problema gin sa ngaton siniya nga susyudad. Oras naton, 58 minutos na kaligad sa takna sininga alas 11. Pagbalik naton na banwa, detalye sa mga nagapaw na dalakuan ng mga balita lokal, pagkatapos ang Bombo Network News. Mga Mar, si paring Nanding may number 2 daw. At mukhang kuhol? Hindi naman, stick to one niyang sinanding. Kasama niya nga sa palayan niya. Uy, loyal ako sa only one ko. Pioneer, ang mabisang pamuksa ng kuhol sa palayan. Di agad natutunaw kaya mabisa ang Bayonet pellets. Kaya stick to one ako. Bayonet. Bayonet mula sa Jardine Distribution. Kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules, 25 sa buwan ng Hunyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga pangunahing balita, sitwasyon sa Qatar bumalik na sa normal. Halos 250,000 na mga Pinoy na natiling ligtas. Ang fuel subsidy naman para sa mga apektadong sektor hindi na muna daw ipapamigay kasunod ng pagbaba ng presyo ng langis sa world market ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Ilang senador naman hindi pa nakapagdesisyon kung saan naanib sa papasok na 20th Congress. Ang Armed Forces of the Philippines deadma sa pagkontra ni Vice President Sara sa missile deployment sa bansa. Abangan sa ating weather update mamaya, dating low pressure area na nabuo sa Pilipinas naging ganap na bagyo, ngunit tuluyan ding lumabas sa Philippine Area of Responsibility. Sa international news naman, US strikes bigong mawasak ang nuclear sites ng Iran ayon yan sa intelligence report ng Amerika. Pero si US President Donald Trump nanindigan na ganap na nawasak ang mga pasilidad ng Iran. Abangan din sa ating sports balita mamaya, ang veteranong guard na si CJ McCollum inilipat ng New Orleans Pelicans sa Washington Wizards. At live, nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita.
Iniulat ni Philippine Ambassador to Qatar, Mardomel Melicor, na normal ang sitwasyon sa naturang bansa sa kabila ng naunang ulat na pagpapasabog ng Iran sa US Air Base doon at kinalaunan ay tuluyang pagsasara ng himpapawid nito. Ayon kay Ambassador Melicor, mistulang walang nangyari sa naturang bansa dahil walang mapapansin na anumang mga pagbabago. Wala din nanyang nangyaring panic buying sa mga mamayan at iba pang mga dayuhan tulad ng mga Pilipinong naninirahan roon. Sa ngayon ay binuksan na rin ang airspace ng naturang bansa at tumuloy ang mga commercial flight na unang naantala. Bagaman may mga Pilipinong bahagi ng mga delayed flight, kasama na rito si Migrant Worker Secretary Hans Leo Cagdac, hindi niya kinailangan ng embahada na gumawa ng mga intervention dahil sinagot ng airlines ang kanilang mga pangangailangan. Abot sa halos 250,000 mga Pinoy ang kasalukuyang nasa Qatar kung saan karamihan sa kanila ay nagtatrabaho habang ang iba naman ay mga dependents ng kanilang mga kaanak. Sa halos 250,000 na mga Pinoy, mahigit sa 50% o 50% ay nagtatrabaho bilang mga skilled at professional worker, habang ang iba naman ay nagtatrabaho bilang mga household service worker. Pagtitiyak naman ng Ambassador na natiling ligtas sa mga Pilipino na naroon sa kabila ng tensyon sa Middle East. Sinisiguro rin niya ng Qatari government na mapuprotektahan ang lahat ng mga mamamayan nito, kasama na ang mga dayuhang nagtatrabaho o nagbabakasyon sa naturang bansa. Samantala, wala na daw makatwirang dahilan para ibasura ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte nang hindi dumaraan sa isang paglilitis ng Senate Impeachment Court. Ito ang giniit ni Attorney Antonio Bucoy, ang tagapagsalita ng House Prosecution Panel. Matapos na magsumite si Vice President Sara ng kanyang answer ad cautelam sa Senate Impeachment Court. Nilinaw niya na nananatiling may tiwala ang prosekusyon sa Senado na gampanan ang kanilang constitutional mandate ng patas. Inaprobahan ng House of Representatives ang Articles of Impeachment nga noon po yung buwan ng Pebrero sa suporta na rin na mahigit 1/3 ng mga miyembro nito. At isinumite naman ito sa Senate na tumayo po bilang isang impeachment court ngayong buwan ng Hunyo. Nananawagan naman ang kampo ng Vice Presidente na ibasura ang reklamo na kinikwestiyon ang proseso at nagdulog ng mga depensa nila. Kabilang na dyan ang umano'y paglabag sa 1-year bar rule sa pagsasampa ng impeachment complaint. Nang tanungin naman kung maaari pa bang ikonsidera ng impeachment court ang panawagan ng Vice Presidente na ibasura ang kaso sa yugtong ito, kumpiyansa naman ang naging tugon ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel na dapat daw ay ituloy ang proseso. Binigyang din ng House official na nakatutok ang Prosecution Panel na matiyak ang pagpapatuloy ng paglilitis alinsunod na rin sa mga probisyon ng konstitusyon at tuntunin ng proseso. Nang tanungin naman kung hindi ba taliwas ang panawagan ng ikalawang Pangulo na ibasura ang kaso sa una niyang pahayag na bukas siyang harapin ito, sinabi naman ni Bucoy na hindi na maiiwasan ang paglilitis ngayon na mayroon ng formal na tugon ang kanyang panig. Buha tayo ng mga updates mula po dyan sa may impeachment court sa Senado, mga kabumbo. Ilang mga senador, tatalakayin pa ang kanilang magiging komposisyon sa pagpasok ng 20th Congress. May mga development po dyan si Bombo JC Galvez. Pag-uusapan pa raw ni na Senator-elect Bam Aquino kasama ang kanyang mga kaalyado na si Senadora Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan kung ano ang kanilang magiging komposisyon sa Senado pagpasok ng 28th Congress. Sa panayam, sinabi ni Aquino, hindi mahalaga ang komposisyon kundi kung paano sila makatutulong batay sa pangangailangan ng taong bayan. Target nila na bagong July 28 na siyang pagbubukas ng panibagong kongreso ay mas maging malinaw na ang mga bubuo sa minority block ng mataas na kapulungan ng kongreso. Nilinaw naman ito na kapag sinabing minorya ay hindi ibig sabihin nito na palaging kontra sa gobyerno. Ngunit umaasa ang incoming senator na makuha ang Senate Committee on Education sa pagpasok ng panibagong kongreso para raw maisakatuparan niya ang kanyang mga ipinangako noong panahon ng kampanya. Nag-uusap pa lang kami and hopefully before July 28, mas maging malinaw rin yung mga rules. Pero para sa akin kasi mahalaga yung Committee on Education. So I'm really hoping to get that committee para yung mga napangako natin during the campaign, matupad natin. At syempre lahat ng mga advocacy ang nasimulan na rin natin, matuloy rin natin. I think when I ran, kasi I ran as an independent, and these days ang mga iba't ibang grouping ay talagang magkakaiba. Alam mo na rin naman yung minority dito, hindi rin naman yan ang ibig sabihin, opposition din pagdating sa national. So I think yung mga ganyang bagay, medyo fluid pa siya.
Pero syempre, yung magkasama pa rin, di ba? But right now, sa pag-uusap namin ni Senator Kiko, yung mahalaga talaga, yung matupad yung mga pangako namin. Kasi yun yung kailangan ng tao. You know, when we run on libreng kolehiyo, siguradong trabaho, mga reforma sa edukasyon. At sa pagkakaalam ko, sa pag-iikot ko rin, yun talaga yung hinahanap din sa akin ng tao. So, we're gonna focus on the reforms and the work. Samantala, pagdating naman daw sa usapin ng nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, tungkulin daw nila mga tatayong senator judges na bumase sa ebidensya. I think we should rule based on the evidence. Yung mga senador ngayon, mga senator judges kami, yung tungkulin namin, tingnan yung ebidensya at mag-decide based sa evidence. Hindi mag-decide bago makita yung ebidensya. And I think yun yung pinakamalaga. Yun yung tungkulin namin, no? And that goes for me, goes for everybody. Hintayin natin yung proseso, tingnan yung ebidensya at mag-decide ka based sa ebidensya, hindi base sa kung anong kulay mo sa politika. Sa pagpasok ng 28th Congress, sinabi ni Aquino na maraming tumatawag sa kanya pagdating sa usapin ng Senate leadership. Hindi naman ay dinetalye ni Aquino kung anong kanilang mga naging pag-uusap. Siyempre marami. Siyempre, as we speak, no, yung mga iba't ibang mga senador nag-uusap-usap na rin. Pero pag-uusap pa lang yan ngayon. Malalaman nyo na yan sa July 28. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naniniwala si dating Senator Laila de Lima na isang admission of guilt ang ginawa ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na paghiling para sa pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Maalalang sa inihaing request ng dating Pangulo ay nakasaad ang ilang salik para magsilbing basihan para tuluyan itong gawaran ng pansamantalang kalayaan. Kabilang dito ang hindi pagiging flight risk ng Pangulo o dating Pangulo, hindi din pangingialam sa ebidensya, testigo at pag-usad ng kaso, kawalan ng kakayahan na gumawa muli ng krimen at panghuli ay ang katandaan ng dating Pangulo. Iginit din ng dating senador na hindi daw sapat ang 4 na nabanggit na dahilan upang igawad ng korte sa dating Pangulo ang kanyang pansamantalang kalayaan. Inihalimbawa rin nito ang salik na kawalan ng kakayahan ng dating Pangulo na gumawa muli ng krimen. Anya, mistulang nagpapakita ito na inaako mismo ng dating Pangulo ang kanyang mga kasalanan. Pinuna din ng batikang mambabatas ang naturang ground o basehan at iginiit na isa itong pagkakamali ng sinumang gumawa sa naturang aplikasyon. Maliban sa pag-amin mismo sa krimen, nakakatawaan niya na ginamit itong rason para hiningin sa International Tribunal na payagan ng dating Pangulo na makalabas sa detention facility sa The Hague, Netherlands. Binatikos din ng dating senadora ang paggamit ng kampo ng dating Pangulo sa humanitarian consideration bilang ground. Anya, malakas pa ang dating Pangulo dahil bago ang kanyang pagkakaresto ay nagawa pa niyang bumiyahe patungong Hong Kong. Hindi rin anya nagkukulang ang ICC na sapat na medical facilities para bigyan si Duterte ng akmang serbisyong pangkalusugan. Nanindigan din ang batikang human rights lawyer na mas nakakabuting manatili na lamang ang dating Pangulo sa kustodiya ng International Criminal Court kasabay ng pag-usad ng trial para sa kanyang kinakaharap na kasong crimes against humanity. Kaugnay ho ng balitang yan, pagkakabubudayag ng legal counsel ng mga biktima ng war on drugs na tinutulan ng mga prosecutor ang International Criminal Court. Ang request nitong si dating Pangulong Duterte para sa interim release dahil sa binago ng defense team ang bansang pagdadalhan sa dating Pangulo. Kinumpirma ni Attorney Gilbert Andres na inisyal na napag-usapan ng mga prosecutor kasama mga abogado ng dating Pangulo ang member country ng International Criminal Court na tatanggap sa dating Pangulo sakaling payagan ng kanyang pansamantalang paglaya. Subalit sa aplikasyon ng kampo ng dating Pangulo, ibang bansa ang nakalagay. Hindi naman niya maaring pumayag ang prosecution ng advance sa kasunduan hanggang sa hindi nila ito nababasa. Paliwanag pa ng abogado na tinutulan ng prosecutors ang interim release ng dating Pangulo sa proposed host country dahil sa sobrang time-consuming niya at komplikado para sa pagharap ng dating Pangulo sa korte dahil sa layo o distansya ng naturang bansa mula sa the Netherlands, maliban pa sa ilang grounds na tinukoy ng prosecution para tutulan ng interim release ng dating Pangulo. Samantala, nilinaw din ni International Criminal Court Assistant to Counsel Attorney Cristina Conti na hindi pa pumayag ang prosecution team sa kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na interim release. Malalang sa initial request ng defense team noong pong Hunyo 12 ay nakasaad na hindi kinontra ng International Criminal Court prosecution
ang kahilingan na magawaran ng interim release ang dating Pangulo. Kaya tuluyan nila itong hiniling sa International Court. Pero giit na Attorney Conti, walang nangyaring kasunduan. Sa halipan niya ay nagkaroon lamang ng pag-uusap o initial talks. Ngunit hindi pa ito isinapinal bago tuluyang naglabas o naghain ng request ang defense panel. Paliwanag pa ng abogado, mayroon ding tinukoy na bansa na maaring pagdalhan sa dating Pangulo at sa inisyal na pag-uusap ngunit nagulat na lamang anyang prosecution noong biglang pinalitan o iniba ang target na bansa. Samantala bagaman hindi pa hinihingi ng International Criminal Court sa kampo ng mga biktima na magbigay ng komento sa kahilingan ng defense panel, nakikipag-ugnayan na anya mga ito sa Office of Public Counsel for Victims para tuluyang isumite ang kanilang pananaw at alalahanin ukol sa interim release request ng dating Pangulo. Ang naturang opisina ay isang independent office ng International Criminal Court na siyang tumatayong temporary representative nitong mga biktima. Git ng abogado, hinihintay na lamang nila ang official communication ng naturang opisina at sa oras na hilingin ang komento ng mga biktima ay nakahandaan niyang ipadala ang kanilang komento at kasagutan. Ayon pa rin kay Attorney Conti, patuloy ang paghahanda ng panig ng mga biktima para sa nalalapit na trial para sa dating Pangulo. Samantala, kuha po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos sinabi na hindi pa muna daw ipapatupad dito pong fuel subsidy dahil sa pagbaba na ng presyo ng langis sa world market. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano. Hindi pa nakikita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pangangailangang ituloy ang subsidiya sa langis o ang pamamahagi ng fuel subsidy sa mga public utility vehicles, drivers, magsasaka at mangingisda. Ayon kay Pangulong Marcos, kung hindi bumaba ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado, ay pagaganahin talaga ng gobyerno ang fuel subsidy. Pero gayunpaman, kahapon anya, bumaba sa $69 per barrel ang presyo mula sa unang pagsirit nitong $79 per barrel. Itinakda ng pamahalaan ang $80 per barrel ng langis bilang benchmark upang magpatupad ng fuel subsidy para sa mga apektadong sektor. Pero dahil bumaba na nga ang presyo, hindi na anya kailangan ang subsidiya. Sa kabilang dako, inihayag ng Pangulo na manageable ang epekto sa ekonomiya ng Pilipinas ang nangyaring Iran-Israel conflict. Ayon pa sa Presidente, una na kasing nagdeklara ng ceasefire doon at una na ring nakapagtala ng pagbaba sa presyo ng krudo sa world market na nasa $69 per barrel na lamang. Sa kasalukuyan, nananatili anyang nakabantay ang pamahalaan sa sitwasyon sa Middle East at nakatutok rin anyang gobyerno sa galaw ng oil price sa pandaigdigang merkado. Samantala, pinatitiyag din ng Pangulo sa Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police na agad wasakin ang mga nakumpiskang illegal na droga sa mga ikinakasang operasyon nang sa gayon hindi na ito magamit pa o ma-recycle muli. Kaninang umaga, personal na tinutukan ng Pangulo ang sistema na ginampagwasak sa mga illegal na droga sa Capas Tarlac. Ayon sa Presidente, sinadya niya talagang tutukan ng sistema mula sa pagkasasamsam at ipinagbabawal na gamot sa testing hanggang sa mailagay sa incinerator para wasakin ang bulto-bultong illegal na droga. Sabi pa ng Pangulo, nais niyang makasiguro na walang maipupuslit na mga nasamsam na droga at matiyak na ito'y sirain. Kumpiyansa naman ang Pangulo na nasa sa init na 700 degrees Celsius na tinupok ng mga drogang isinalang sa incinerator ay mawawasak na ito ang active ingredients ng ipinagbabawal na gamot. 10 oras anya itong nakasalang, mag-aantay ng 12 oras para palamigin ang chamber at ma-check kung napulbos na talaga ang nasunog na shabu. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pumunta lang tayo rito upang makita, dahil nais kong makita kung ano ba talaga yung buong sistema mula sa pagkahuli ng mga droga, tapos sa pag-testing, tapos finally sa pag-destroy sa mga nahuling drugs. Kaya dahil kailangan tiyakin natin na yung mga nahuhuling drugs ay talagang sinisira at wala nang pag-asa na bumalik pa na maibenta pa, na makuha, ibang i-report. Alam naman natin kung ano yung mga ibang pangyayari na nakikita natin. Ferdinand Marcos Jr.
Mula sa Malacanang, Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Ibinabala ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa publiko ang deepfake video na kumakalat online na ginagamit muli ang imahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pag-promote ng online trading platform. Ang naturang video ay pinost sa isang Facebook page na minamanage mula sa iba pang bansa at may link na nagdidirekta sa mga user sa isang e-commerce site. Ayon sa naturang opisina, natukoy sa kanilang isinagawang technical review na gumagamit ng video ng deepfake technology gamit ang artificial intelligence o AI-based manipulation para dayain ang visual elements at gayahin ang pag-endorso ng Pangulo. Kaugnay nito ay humiling ang naturang opisina sa social media platform na tanggalin ang naturang content kasama ang iba pang may kaugnayan sa naturang post. Patuloy naman ang pagmonitor ng ahensya sa mga banta ng ganitong panluloko at hinimok ang publiko na i-assess ng maigi ang mga ine-endorso online, particular ng mga sangkot na public officials, exaggerated promise o hindi beripikadong mga platform. Samantala, inaksyonan na rin ito ng Palasyo Malacanang kung saan sinabi ng Presidential Communications Office na papangunahan nito ang pagbuo ng isang National Deepfake Task Force para matugunan ang mga pinapakalat na maling impormasyon laban sa gobyerno at mga individual dito sa bansa. Samantala, itinalaga po ni Pope Leo XIV si dating Department of Education Secretary Armin Luistro kasama ang iba pang mga obispo at clergy sa Vatican Dicastery. Base sa Vatican, pinangalanan ng Santo Papa si Luistro bilang miyembro ng Dicastery for Institutes of Consecrated Life and Societies of Apostolic Life. Si Luistro ang kauna-unahang Asian na magsisilbing Superior General ng Institute of the Brothers of the Christian Schools o kilala bilang De La Salle Brothers na nagsasagawa ng mga religious teachings sa educational institutions sa Pilipinas. Nagsilbi si Luistro bilang kalihim ng Department of Education sa ilalim noon ni dating Pangulong Benigno Aquino III noong taong 2010. Sa iba pang mga balita, ang Migrant Workers Department nanawagan sa publiko na huwag gawing biro at iwasan ang pagpapakalat ng maling impormasyon. Hinggil pa rin po yan sa kalagayan ng mga overseas Filipino worker doon ho sa may gitnang silangan. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Nanawagan ang Department of Migrant Workers sa publiko na huwag gawing biro ang kasalukuyang sitwasyon ng mga overseas Filipino workers sa Middle East, kung saan nagbigay paalala ang naturang kagawaran na iwasang magpakalat o makiisa sa mga pasimuno ng maling impormasyon hinggil sa tensyon sa pagitan ng bansang Israel at Iran. Ito mismo ang binigyang din ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Patricia Yvonne Kaunan ukol sa kanilang apektado ng sitwasyon sa ibang bansa. Git kasi niya na marami umunong naglipa ng mga peke o maling impormasyon na nakadaragdag lamang para magdulot ng takot at pangamba sa publiko. Yun din yung gusto nating panawagan sa ating mga kababayan. Maraming naglalabas ng peking balita, nananakot lang at nagdadagdag lang siguro. Siguro gusto nila maging viral. Gusto namin i-remind sila medyo seryoso yung sitwasyon ngayon. Buhay ng mga OFWs na nakasalalay. Dagdag pa rito, binigyang linaw naman ng Department of Migrant Workers na wala umano silang pinipili pagdating sa kung sino ang kanilang tutulungan. Ayon kasi kay Undersecretary Felicitas Cubay, hindi lamang raw mga dokumentadong Pilipino ang bibigyan ng tulong, kundi maging ang mga undocumented overseas Filipino workers din ay mabibigyan ng tulong. Meron din tayong financial assistance through our Action Fund. The Action Fund is for documented and undocumented Filipino workers. So, hindi po natin tatanungin ikaw ba ay legal sa iyong pinagtatrabahuhan or what. Hindi na po natin tinatanong yon. What is important is matulungan natin sila. We assure them that we will safely repatriate them. And we can offer or they can avail of services of the Philippine government.
Maalala na kanila nang binigyan tulong ang unang batch ng mga repatriated OFWs na galing sa bansang Israel at iba pa na apektado sa hidwaan ng Israel at Iran, kung saan nakatanggap ang mga ito ng nasa 150,000 pesos nang sila'y matagumpay at ligtas na kauwi pabalik ng Pilipinas. Hindi lamang raw ito mula sa Department of Migrant Workers, kundi bunga ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. I'm saying Philippine government kasi hindi lang po tayo, DMW or OWA, ang nag-aasikaso nito. This is the whole of government approach. At ito po ay mandato sa atin or direktiba sa atin ng ating Pangulong Marcos na the whole of government should be able to assist our returning or repatriated Filipino workers. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Grantilario, nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Lumabas sa Classified Preliminary Intelligence Report ng Amerika na bigong masira ng pagbomba nila ang nuclear capability ng Iran. Subalit maaaring maantala lamang daw ng ilang buwan ng nuclear program ng Iran dahil sa pag-atake. Bagay na taliwas naman sa naging claim ni US President Donald Trump na nawasak nila ito. Base sa report na nilabas ng Defense Intelligence Agency na harangan lamang ng strikes ang pasukan ng dalawang nuclear facilities, subalit hindi nito napabagsak ang mga gusali na nasa undergrounds. Base din sa isang individual na pamilyar sa naturang intelligence report na nanatiling intact ang ilang centrifuges. Kinumpirma naman ni White House Secretary Caroline Leavitt ang authenticity ng naturang assessment, subalit sinabi niyang ito ay posibleng mali at naklasipika din anya ito bilang isang top secret, subalit nalik pa rin. Ang pagkakalikanya ng naturang assessment ay isang malinaw na pagtatangka para siraan si US President Donald Trump at ipawalang saysay ang katapangang ipinamalas ng mga fighter pilot na nagsagawa ng matagumpay na misyon para mabuwag ang nuclear program ng Iran. Gayon din nanindigan si US President Donald Trump na nasira po nila ang naturang mga nuclear facilities ng Iran. Anya, alam ng lahat kung ano ang mangyayari sa oras na ibagsak ang 14 na 30,000 pounds na mga bomba sa kanilang targets at ito daw ay total obliteration. Noong araw ng Martes, sinabi ng gobyerno ng Iran na gumawa na sila ng kaukulang mga hakbang para matiyak ang pagpapatuloy ng kanilang nuclear program kasunod nga ng pag-atake. Inihayag din ng isang advisor ng Iran Supreme Leader na mayroon pang stocks ang kanilang bansa na enriched uranium at iginiit na the game is not over. Matatandaan na nagsimula ang labanan sa pagitan ng Iran at Israel noong June 13 ng taong kasalukuyan matapos maglunsad ang Israel ng airstrike sa nuclear sites at top military bases ng Iran sa layuning mapigilan ang kanilang nuclear efforts. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, tuluyang naging ganap na bagyo ang dating low pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility ayon sa State Weather Bureau. Gayunpaman, tuluyan na rin itong lumabas sa naturang Philippine area habang gumagalaw sa kanilang o kanlurang bahagi ng Pilipinas. Hindi na rin ito binigyan ng local name dahil nabuo ito bilang isang bagyo sa labas ng Pilipinas. Ulit itong lumataan sa layong 555 kilometers sa kanluran po ng Bacnotan dyan sa may probinsya ng La Union at kumikilos ng hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 45 km per hour habang mayroon itong pagbugso na abot hanggang 55 km per hour. Lasang tutunguhin ng bagyo ang katimugang bahagi ng China sa mga susunod pang araw. Wala naman itong magiging direktang epekto sa kalupaan ng Pilipinas maliban lamang sa posibilidad na paghila sa southwest monsoon kung magtatagal dyan sa karagatan. Kung sakaling mangyari po ito, posibleng magiging malansangan muli ang mararanasan sa ilang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan, wala nang ibang mga low pressure area o tropical cyclone na binabantayan sa loob at labas ng bansa. Sa kabila po nito ay asahan pa rin ang mga pagulan sa ilang bahagi ng Pilipinas dahil yan sa epekto ng localized thunderstorm lalo na't pagsapit ng hapon o gabi. Ngayong araw, muling naglabas ang Weather Bureau ng General Flood Advisory para sa 11 rehiyon dahil sa inasang epekto ng mga biglaang pagulan. Kinabibilangan po ito ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, ang Central Luzon, Calabarzon Region, Mimaropa,
Bicol Region, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region at maging dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, mga kabombo, ilang mga driver na namamasada umaaray sa mataas na presyo ng langis. Dumidiskarte na lang daw para humakatipid ng petrolyo. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Nahihirapan ang ilang mga namamasadang driver dahil sa pagtaas ng langis na nagsimula ngayong linggo kasunod ng tumitinding gulo sa bansang Israel at Iran. Kaugnay pa nito, gumagawa na lamang sila ng mga paraan upang hindi masyadong sumakit ang bulsa nila sa pagkakarga ng petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa mga iba't ibang namamasadang mga drivers, pare-parehas silang nagpayag ng pagkadismaya sa pagtaas ng presyo ng petrolyo dahil ito ang kanilang pangunahing pangangailangan sa kanilang pamamasada. Sinabi ni Renz Louis Argonza, isang jeepney driver, maliit o mataas man ang dagdag presyo sa gasolina, malaki pa rin ang epekto nito para sa kanila. Anya, kung dati ay nagdodoble kayod na sila, sa sitwasyon ngayon, titriplihin pa nila ang pamamasada para mabawi lang ang kanilang mga kita. Dagdag pa ni Wilfredo Bucay, isang Transportation Network Vehicle Service Driver, para sa kanila, malala rin ang epekto ng pagtaas ng petrolyo. Dahil malaki pa ang porsyento na kinukuha ng kanilang mga kumpanya, kaya naman ang kanilang kita ay nahahati rin. Umaabot ito na konti na lamang ang natitira sa kanila. Siyempre, medyo malungkot din gawa ng bawas na rin sa kita namin yan ganyang pagtaas ng gasolina. Kasi bawat piso, 50, tapos pagtaas ng diesel na yan, malaking bagay na rin sa amin epekto sa amin, talagang nahihirapan kami. Gawa ng, kagaya nito, aircon jeep, tapos price lang din ang pamasahe namin, kagaya sa mga ordinary. So kailangan namin kumayod talaga para yung itinaas na diesel na yan, makakuha pa namin talaga. Kumbaga 10 ikot namin, kailangan dadagdagan namin ng mga 12, mga ganun. Ang epekto sa akin ng gas ngayon, medyo malala. Kasi 23% na si Grab, tapos ang gas namin is aabutin pa ng kalahati litro. So magkano rin ang kalahati litro ngayon? Papatak na 30 pesos na rin. So kalahati na lang talaga matitira sa amin kada biyahe. Kaugnay pa nito, iba't ibang paraan na lamang ang ginagawa ng mga namamasadang mga driver para makatipid ng petrolyo. Ang iba sa kanila ay pinapatay na lamang ang makina kapag mahaba pa ang pila sa terminal o di kaya kapag naghihintay ng booking. Isa rin sa kanilang kinokonsidera ang gasolinahan kung saan sila magkakarga ng langis. Ani nila, mas pinipili nila ang pinakamurang mga gasolinahan. Ang ginagawa ko na lang, kunwari, mahaba ang pila namin, hindi kagaya ng dating mababa ang diesel, kahit nakabukas ang makina mo, okay lang. Sa ngayon, talagang sasadyay mo talagang patayin ng makina para makatipid sa diesel. Regarding naman dyan sa ang diskarte na lang siguro, talagang patay-patay makina na lang, hanap ng bakante, hanap ng malilim para makapag-abang ng susunod na pasay na customer. Naghaharap ako ng medyo mababa na gas ngayon Ako, pag nakamura ako, hinahanap ko yung mas mababang presyo Tapos, pag nakatipid naman ako sa gas, kailangan hindi ibibirit mo yung makina para stable lang yung gas mo. Samantala, patuloy din ang panawagan nila sa pamahalaan na kung itataas man muli ang presyo ng langis, huwag naman sobra-sobra na wala nang matitirang kita sa kanila dahil hindi pa rin naman ani nila tumataas ang pamasahe. Kung kayang i-maintain na lang ang presyo nito, ganun na lamang ang gawin. Matatandaan na ngayong linggo, 2 beses na magtataas ang presyo ng petrolyo. Nauna na ang 2 pisong pagtaas nito noong Martes at taasan pa ang 3 pisong pagtaas naman sa mga paparating na araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Meron na lamang ko tayong 29 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Nanawagan ng Commission on Human Rights ang agarang aksyon matapos na lumutang ang bagong testigo sa kaso ng 34 na nawawalang sabungero na umunoy pinatay at inilibing sa may Taal Lake. Agad na nagtungo ang mga investigador mula sa Commission on Human Rights Region 4A sa lugar upang magsagawa ng monitoring at makilahok sa operasyon kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Nagsagawa ng motu proprio investigation ng Commission on Human Rights noong 2022, ngunit walang lumutang na testigo o ebidensyang magtuturo sa eksaktong kinaroroonan nitong mga biktima. Ayon kay Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres, positibong hakbang ang paglutang ng suspect na handang maging state witness at ibunyag ang nalalaman ukol sa krimen.
Nagsagawa rin ng mapayapang pagkilos ang mga kaanak ng biktima sa Commission on Human Rights Central Office at nakipagdialogo sa mga opisyal upang alamin ang mga susunod pang hakbang. Umapela ang Commission on Human Rights sa lahat po ng mga may kaugnayan na ahensya ng gobyerno na magsanib puwersa upang resolbahin ang kaso at makamit na ang hustisya na matagal nang inasam ng mga pamilya. Iniimbestigahan na ng Fact-Finding Committee na binuo ng Department of Agriculture ang implementasyon ng Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion program nito sa 3 rehiyon. Unang nabuo ang naturang komite sa pamamagitan ng Special Order 903 na inilabas ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. upang imbestigahan kung naipatupad ba ng maayos ang naturang programa sa Ilocos Region, Central Luzon at Calabarzon Region mula 2021 hanggang 2023. Inatasan na rin ng komite na i-assess kung naging epektibo ito para maabot ang layunin ng ahensya na pataasin pa ang populasyon ng mga baboy na labis na naapektuhan sa pag-iral ng African Swine Fever. Ang naturang komite ay nabigyan ng palugit hanggang sa kalagitnaan po yan ng buwan ng Hulyo upang isumite ang kanilang findings at mga rekomendasyon kay Secretary Laurel. Nagsisilbi namang chairman ng naturang komite si Agriculture Assistant Secretary for Swine and Poultry Michael D. Hoya Garcia, habang vice chair naman ito si Agriculture Legal Service Director Willie Ann Angse. Ang Inspired daw ay isa sa mga flagship program ng Department of Agriculture para muling palaguin ang hog industry sa Pilipinas mula sa epekto ng African Swine Fever. Mula 2021 hanggang taong 2023, mahigit 4 na bilyong piso na ang inilaang pondo para sa implementasyon at pagpapalawak pa ng naturang programa. Meron na lamang po tayong 26 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ang Armed Forces of the Philippines patuloy pa rin naninindigan at tutupad sa kanilang mandato sa kabila pa rin po yan ng naunang pagkontra ni Vice President Sara Duterte doon ho sa deployment ng mga missile dito sa Pilipinas. May mga development na kuha dyan si Bombo Bea Peniza. Tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na patuloy silang maninindigan at tutupad sa kanilang mandato na maprotektahan ang mga interes ng Pilipinas at maski ang soberanya nito. Ito ay sa kabila ng naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na masyado na umunong pinapabura ng pamahalaan ang isang makapangyarihang bansa na magpasok ng mga armas gaya ng pagde-deploy ng missile sa loob ng Pilipinas. Sa isang pulong balitaan, tinugunan ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad ang mga pahayag na ito ng Vice Presidente at sinabi na ibinibigay at iniiwan na nila ang lahat ng polisiya sa mga tamang tanggapan ng pamahalaan hinggil sa pagde-deploy ng missile sa bansa. For all matters of policy to the appropriate government agency, nevertheless, your armed forces will keep performing its mandate in furtherance of protecting our national interests all over the country. Kaugnay naman sa mga nagiging developments ng lumalalang sigalot sa Middle East, tiniyak rin ng Armed Forces of the Philippines na nakahanda ang kanilang contingencies kung sakali man na madawit ang Pilipinas sa kung ano man ang kasalukuyang sitwasyon ngayon ng Iran at Israel. Ayaw din muna magkaroon ng AFP ng mga espekulasyon at pangunahan ng mga maaaring mangyari sa pagpapatuloy ng giyera sa pagitan ng dalawang bansa. Sa kabila nito, pinaka-prioridad ngayon ng AFP ang kanilang pag-aabot ng tulong sa repatriation ng mga Pilipinong naiipit pa rin sa giyera at tiyaking ligtas silang makakabalik sa loob ng bansa. At this point, we would not want to speculate on anything that's happening. We would want to hone in on the role of the Armed Forces of the Philippines. At this point in time, we are prepared for any contingencies. We are, of course, doing our mandate and our mission accordingly. And all of this, ang pinaka-focus natin is yung repatriation to make sure that ang mga kababayan natin will come home safe. Samantala, nakahanda na rin anya ang lahat ng kanilang assets para magsilbing assistance at tulong sa repatriation ng mga overseas Filipino workers sa Iran at Israel. Makasisiguro rin anya ang publiko na patuloy nilang gagampanan ng kanilang serbisyo sa bansa na protektahan at panatilihing ligtas ang Pilipinas at ang mga pambansang interes nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Nadiskubre po sa Antique ang watawat ng Pilipinas na tinatayang nasa 127 taon na ang tanda. Kaugnay nito, hinihimok ng isang local historian at dating Antique Provincial Board member na si Errol Santillan ang National Historical Commission of the Philippines na ideklara ito bilang isang national treasure. Target din anya nila na magpasa ng resolusyon mula sa Antique Provincial Board para ideklara ang watawat bilang isang mahalagang historical at cultural heritage at mapreserba din ito. Sa kasalukuyan, ang watawat ay nasa pangangalaga ng pamilya ni 2nd Lieutenant Ruperto Abilion, ang second in command sa Visayas sa ilalim noon ni General Leandro Fulion noong kasagsagan niya ng Philippine Revolution at digmaan sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ayon kay Santillan, dinala ang watawat at itinaas sa May Libertad Antique bilang parte noon ng Armed Expedition taong 1898. Base naman sa pagkakaalala ng 69 anyos na apo ni Lieutenant Abilion, nagmula sa Hong Kong ang watawat na dinala ni General Emilio Aguinaldo nang bumalik siya sa Pilipinas noong Mayo 19 ng taong 1898. Ang isang siglong watawat ng Pilipinas na ito ay may sukat na 53 pulgada ang lapad at 73 pulgada ang haba na yari sa espesyal na mga materyales. Tulad ng modernong watawat ng Pilipinas, mayroon itong kulay asul, pula at puti at mayroon ding 3 bituin na sumisimbolo sa 3 pangunahing island group sa bansa na Luzon, Visayas at Mindanao. Sa iba pang mga balita, nakabalik na sa Pilipinas ang pinakamalaking patrol vessel ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa, kasunod na matagumpay na joint trilateral maritime exercise doon sa may Japan. Kasama ng Philippine Coast Guard, ang Japan Coast Guard at ang US Coast Guard sa panibagong joint training na ginanap sa katubigang sakop ng Kyushu Island sa naturang bansa. Ito ang ikalawang pagkakataon na may isagawang naturang training kung saan ang pinakauna ay ginanap sa karagatang sakop ng Luzon noong 2023. Nagsimulang naturang pagsasanay nitong Hunyo 16 at umabot ng 5 araw kung saan ay naging bahagi rito ang iba't ibang maritime drill na kinabilangan ng capacity building drill at facility inspection, search and rescue drill at collision simulation at iba pa. Ipinadala ng Pilipinas ang BRP Teresa Magbanwa sa naturang drill kasama ang mga Coast Guard personnel upang aktibong makibahagi sa iba't ibang serye ng training. Sa panig naman ng United States Coast Guard, ipinadala nito ang Legend Class National Security Cutter na USCGC Stratton. Samantala, inihayag naman ng Philippine Air Force na lalo pang makapalakas ang kakayahan nito sa pagbabantay sa karagatang sakop ng Pilipinas sa tulong ng official security assistance mula naman po ito sa bansang Japan. Ayon kay Philippine Air Force Chief Lieutenant General Arthur Cordura, malaking ambag ang naturang programa sa pagpapabuti ng maritime domain awareness ng ating bansa. Kabilang din sa saklaw ng naturang programa ang mga kagamitan para sa humanitarian assistance at disaster relief. Nabatid na ang Pilipinas sa isa sa 4 na bansa na napili ng Japan bilang benepisyaryo ng naturang programa para sa fiscal year 2024, kung saan naglaan ng Japan ng 1.6 billion na yen o yan po'y humigit kumulang sa 611 million pesos para sa kagamitan ng Philippine Air Force at ng Philippine Navy. Ito na ang ikalawang beses o ikalawang pagkakataon na tumanggap ang Pilipinas ng tulong mula sa ilalim ng naturang programa simula noong 2023, kung saan nabigyan o nagbigay ho ang Japan ng Coastal Radar System na nagkakahalaga ng 600 million yen. Yan po'y humigit kumulang 235 million pesos. Nilinaw naman po ni Congresswoman-elect Laila De Lima na hindi paghihiganti ang pagpayag niyang maging miyembro ng House Prosecution Team para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maalala na inimbitahan nga ang dating senadora na kilala bilang kritiko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para maging bahagi ng prosecution panel. Ayon kay De Lima, bagamat maraming pagkakataon na pinag-initan siya ng dating Pangulo at ng kanyang mga kasamahan, hindi umano niya planong maghiganti lalo na kay Vice President Sara na anak ng dating Pangulo. Naniniwala ang dating mambabatas na ang pag-imbita sa kanya upang maging bahagi ng prosecution ay dahil sa nakita ng liderato ng Kamara ang kanyang kakayahan bilang isang abogado at batikang mambabatas. Nanindigan din si De Lima na isang moral at legal obligation ang kung bakit siya nagdesisyon na tumulong sa pagpapaharap sa pangalawang Pangulo sa impeachment court.
Bagamat hindi pa opisyal na bahagi ng prosecution team, naniniwala naman ang incoming representative ng mabigat po ang mga ebidensyang nakalap at inilabas ng mga kasalukuyang mambabatas. Kaya't dapat lamang anya na mapanagot ang pangalawang Pangulo. Iginit pa ni De Lima na hindi niya tinanggap ang alok na maging bahagi ng team kung sa tingin niya ay hindi magtatagumpay ang impeachment complaint laban sa pangalawang Pangulo. Meron na lamang ho tayong 17 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa bahagi po ng Ilocos Region. Ito hong alkalde ng isang bayan dyan sa may bahagi po ng La Union, alkalde ho ng Baknotan. Naabutan ho ng airstrike ng Iran habang nagsasanay doon po sa may Israel. May update po dyan ang Bombo Radyo La Union. Ibinahagi ni Baknotan La Union Mayor Divina Fontanilla ang kanyang karanasan matapos abutan ng airstrike ng Iran sa bansang Israel. Kabilang si Mayor Fontanilla sa 21 government officials na nagtungo sa bansang Israel para sa agricultural training at napag-alaman na noong ika-7 ng Hunyo, bumiyahe ang grupo na kinabibilangan ni Mayor Fontanilla patungong Israel kasama ang 14 pang alkalde ng bansa at 2 opisyal ng DILG at 4 na kinatawan ng Department of Agriculture. Ayon sa kanya, mainit ang pagtanggap sa kanila ng government officials ng bansang Israel. Ayon kay Mayor Fontanilla, hindi niya lubos akalain na magkakaroon ng airstrike sa nasabing bansa. Ikwento pa niya, ika-13 ng Hunyo noong magsimulang maranasan nila ang sunod-sunod na missile strike mula sa kanilang tinutuluyang hotel sa Shifayim Kibbutz, Israel. Bago pa man magsimula ang kanilang pagsasanay, ay pinadownload na sa kanila ang isang mobile application na kung saan kusang tumutunog ang kanilang mga cellphone, hudyat ito na kailangan na nilang pumunta sa safe house o bomb shelter dahil may mangyayaring pagsapog. Pinabulaanan din niya na hindi sila stranded doon gaya ng mga napapabalita online. Laking pasasalamat niya sa DILG at sa bansang Israel dahil isa siya sa napili upang makapagsanay sa nasabing bansa na kung saan sinabi pa ni Fontanilla na maganda ang kanilang practices sa agricultural farming. Parang biyahe namin June 7 to June 21 kasi 21 yung dating po namin dito. Yung course actually nag-run siya from June 9 to June 20. Meaning na ito is a grant from the Israeli government. Ito ay through the Department of Interior and Local Government. It's fully funded by the Israeli government. Bali, ang representative ng Region 1, ang kasama ko po ay si Regional Director Jonathan Paul Lucen ng DILG Region 1. So dalawa po kami from Region 1 po na nakasama doon, and then all others from other regions, from other municipalities din po ng entire Philippines. 17 po kami lahat. Ayun, naabutan nga kami ng actually 2 weeks po yung namin, training program. However, nung before pupunta kami, naka-house kami sa Shifayim Kibbutz. Medyo malayo siya konti sa Tel Aviv. Yung araw ng Friday, doon nag-start yung incident nga between yung conflict. So, hindi na kami gumalaw doon. Nag-stay na lang kami doon. Pero tinuloy-tuloy pa rin namin yung mga lectures. Ang hindi lang namin nagawa during that time is yung pag-visit, actual visit doon sa mga lugar nila for agricultural mga demo, agricultural areas nila na pwede talaga naming pag-aralan, pati solid waste management. Lahat po yun. Yung mga bagay na hindi na namin nagawa for the second week. Ang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Mayor Divina Fontanilla ng Baknotan, La Union. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo La Union para sa Bombo Network News. Bombo Raymond Dachor para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines sa Basta Radyo. Bombo! Samantala, 1,000 pounds general purpose bomb na hinihinalang ginamit noong World War II na diskubre ng isang magsasaka sa Nueva Vizcaya. Kaugnayan kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Kawayan.
Nadiskubre ng isang magsasaka ang isang 1,000 pounds na bomba sa Tactac, Santa Fe, Nueva Vizcaya na posibleng mula pa sa panahon ng World War II. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Police Captain Aldrin Galay, ang Public Information Officer ng Regional Explosive Ordnance Division and the K9 Unit 2, sinabi niya na habang nag-aayos ng irrigation canal ang isang magsasaka para sa kanyang farm, ay dito niya nakita ang malaking bagay na kinakalawang na. Agad niya naman itong itinawag sa Santa Fe Police Station na sila namang nakipag-ugnayan sa PECU upang suriin ito at napag-alaman na ang natagpuang bagay ay isang 1,000 pounds na general purpose bomb. Ayon kay Police Captain Galay, ang mga general purpose bomb ay kadalasang ginagamit noong World War II. Dahil sa bigat ng bomba ay nahirapan ng mga otoridad na i-retrieve ito dahil maliban sa mabigat ay medyo matarik din ang lugar kung saan ito nadiskubre. Dahil dito ay nakipag-ugnayan sila sa mga local officials para gumawa ng kariton na gawa sa kahoy na siyang magkakarga sa bomba na hinila naman ng pickup truck para lamang maalis ang bomba sa lugar. Inabot naman ng 4 na oras ang retrieval operation at maliban dito ay panibagong 4 na oras ulit ang ginugol upang maisakay ang bomba sa isang dump truck. Ang size niya is more or less siguro mga 1.5 meters. Ang cylindrical ano niya siguro is mga 1.5 foot. Ang 1,000 pounder kasi is buong, yun na yung pinakabuong ano sir, buong cylinder na yun sir. Ang effect po nito sir, yung 1,000 pounds na general purpose bomb, the effect kung ito po ay pumutok ay 300 meters upon impact. At saka yung kanyang estimated casualties po ay 142 po kung ito po isang mataong lugar. So kung ito po ay napasabog at hindi na agad na nakuha ng ating mga kasamahan, eh ito po ay yung effect niya po ay itong kalaki po yung magnitude niya at yung casualty. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, ang Office of Civil Defense binabantayan ang posibleng lahar flow mula ho sa may Bulkang Canlaon dahil po sa mga matinding mga pagulan. May update po dyan o exclusive report ang Star FM Cebu. Ngayong madalas na ang mga nararanasang pagulan, mahigpit na binabantayan ng Office of Civil Defense ang posibleng lahar flow mula sa Bulkang Canlaon sa isla ng Negros. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay OCD Negros Island Region Director Donato Sermeno III, binanggit niya na isa ito sa kanilang alalahanin bukod sa mga volcanic quakes na naitatala, lalo na sa mga panahon na may kalakasan ng mga pagulan. Kaugnay nito, binalaan ni Sermeno ang mga residenteng nakatira malapit sa Bulkang Canlaon na maging mapagmatsyag laban sa biglaang pag-agos ng lahar na may kasamang malakas na pag-ulan. Payo din ito sa komunidad na regular na subaybayan ang kondisyon ng panahon, sumunod sa mga abisto ng mga otoridad, maghanda para sa mga potensyal na daloy ng lahar sa panahon ng malakas na pag-ulan at iwasan ang mga ilog sa ibaba ng bulkan. Samantala, epektibo kahapon, Hunyo 24, sinuspende ang pagpasok sa loob ng 6-kilometer extended danger zone ng Bulkang Canlaon dahil sa pagtaas na aktibidad ng bulkan. Pinagbabawalan ang mga evacuees na bumalik sa kanilang mga tahanan sa extended danger zone sa panahon ng window period na alas 6 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon upang isagawa ang pagsasaka at iba pang mahahalagang aktibidad. Iginiit pa ni Sermeno na ito'y para sa kaligtasan ng mamamayan na naninirahan sa paligid ng bulkan at tiniyak na agad din namang alisin kapag bumote na ang sitwasyon. So, most probably kung magpapatuloy po yung na konti pa rin yung volcanic earthquakes natin at muling tumaas yung sulfur dioxide na emissions, ay pwede namang agad-agad nating payagan uling na pumasok sila sa extended danger zone. Meron pa kaming ibang binabantayan dahil onset na ng tagulan. Siyempre yung kasi may experience kami ng lahar flow dyan sa isang area sa La Castellana, isa din dyan sa binabantayan namin. Every time na medyo malakas ang ulan, yan din po ang binabantayan namin. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Mga enrollees naman sa Western Visayas sumabot na sa mahigit 1 milyon. Bilang ng mga estudyante patuloy pa rin tumataas. Kaugnay niyan, may report ang Bombo Radio Rojas. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga mag-aaral na nag-enroll sa mga paaralan sa Western Visayas para sa school year 2025-2026. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Mr. Hernani Escolar Jr., tagapagsalita ng Department of Education Region 6, inihayag nitong umabot na sa mahigit 1 milyon ang kabuuang bilang ng mga enrollees sa rehiyon. Ayon kay Escolar, malaki ang naging pagtaas sa bilang ng mga estudyante ngayong taon kumpara sa mga nakaraang school year. Pinakamarami aniya sa mga nagpatala ay mula sa mga pampublikong paaralan sa buong rehiyon kabilang ang mga probinsya ng Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Guimaras at Negros Occidental. Dagdag pa ni Escolar, inasahan nilang mas dadami pa mga enrollees sa mga susunod na araw habang papalapit ang opisyal na pagbubukas ng klase sa Hulyo 29. Pinaalalahanan naman ng Department of Education ang mga magulang at tagapag-alaga na huwag nang hintayin ang huling araw ng enrollment upang makaiwas sa abala at maayos na maihanda ang kanilang mga anak sa pagbubukas ng klase. Tiniyak din ng ahensya na patuloy ang kanilang paghahanda upang masigurong sapat na classroom, guro at learning materials para sa lahat ng mga estudyante sa rehiyon. Mga parents, especially those na tatanong pa if ever na pwede pang i-enroll ang ilang mga anak, we are still accepting if ever na hindi nyo pa na-enroll yung mga anak. It's as simple as just visiting the school, and all of our personnel, especially our school head, will provide the necessary assistance just to make sure na ma-enroll yung inyong mga anak. Kasi dito sa DepEd Region 6 through our OIC, Regional Director Cristito A. Eco, we want to make sure that we give quality education sa ating mga anak. That's why until now, if ever na meron pa dyan, i-enroll talaga yung kanilang mga anak. It's as simple as visiting the school, providing the necessary documents, and our school heads and our teachers will provide assistance just to make sure na makapag-aral yung inyong mga anak. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Darren Salomeo Henson para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang mga otoridad binawi na raw po ang mga restrictions sa mga sibilyan sa Israel. Mga paaralan muli na rin pong binuksan. Kaugnay niyan, maki-update tayo sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Pinayagan na ng Israeli Home Front Command na muling magbukas sa mga paaralan sa Israel simula ngayong araw sa unang pagkakataon mula nang sumiklab ang sagupaan laban sa Iran. Ang desisyon ay inihayag Martes ng gabi matapos ang isang panibagong pagtataya ng Home Front Command. Halos 12 oras matapos ang pagsisimula ng tigil putukan na suportado ng Estados Unidos sa pagitan ng Israel at Iran. Ayon kay Bombo Hana Marie Cabiles, international correspondent sa Jerusalem, inanunsyo din ng Home Front Command na wala nang ipatutupad na restriksyon sa karamihan ng bahagi ng bansa. Pinayagan na rin ang pagbubukas ng mga lugar pagawa. Gayunpaman sa ilang komunidad na malapit sa hangganan ng Gaza, nananatili ang limitasyon sa pagtitipon hanggang 2,000 katao, isang restriksyon na nauna nang umiiral bago pa ang laban sa Iran dahil sa patuloy na gyera kontra Hamas sa loob ng Gaza Strip. Matatanda ang isinara ang mga silid-aralan sa buong bansa simula noong Hunyo 13 kasabay ng pagsisimula ng kaguluhan kung saan nilang paaralan ang tinamaan ng mga missile mula sa Iran. Bagamat tapos na ang regular na pasok para sa school year, umaasa ang Education Ministry na makakabalik ang mga mag-aaral upang personal na kunin ang kanilang mga report cards at makipag-ugnayan muli sa kanilang mga guro. Inaasahang magbubukas sa Hulyo 1 ang mga summer camps, daycare at iba pang institusyong aktibo sa bakasyon. As the IDF's Home Front Command announced on Tuesday evening that it was removing all restrictions imposed on civilians throughout the conflict. There will be no restrictions on gatherings in most areas of the country. Workplaces can open and schools may resume, the Home Front Command said. Si Bombo Hana Marie Cabiles. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Pinakaunang National Sports Fest ng Social Welfare Department ginanap dyan sa May Cebu City. Maki-update tayo sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu.
Ginanap sa Queen City of the South, Cebu City, ang pinakaunang Department of Social Welfare and Development Social Welfare Employees Association of the Philippines o DSWD SWEEP National Sports Fest 2025 simula ngayong araw ng Miyerkules, Hunyo 25 hanggang sa araw ng Biyernes, Hunyo 27 ng kasalukuyang taon. Ginanap ang nasabing National Sports Fest sa Area Vocational Rehabilitation Center 2 sa Kamomot Franza Road, Barangay Labangon, Cebu City, kung saan ang lahat ng mga field offices ng DSWD ay sumali at naihati sa 5 mga clusters na ito ang Northern Luzon, Central Luzon, Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Layunin ng event na mapabuti ang kalagayan ng kalusugan ng mga empleyado at mapabuti ang engagement at moral ng empleyado ng DSWD. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, sinabi ni Rodolfo M. Santos, ang Assistant Secretary for Policy and Plans Group, na isa itong makasasayang kaganapan para bigyang pansin ng mga empleyado ng DSWD ang kalagayan nila sa pamamagitan ng masaya at aktibong pakikilahok sa iba't ibang palaro. Ilan sa mga sporting event ng Sports Fest ay ang basketball, volleyball, chess, table tennis at iba pa. Mag-aalok din ito ng mga papremyo sa mga nanalong clusters katulad na lang ng mga tropeyo at cash prizes sa parehong diwa na mapatibay ang pagtutulungan ng mga empleyado ng DSWD. Ang event na ito ay lubhang napakahalaga para sa ating kagawaran. Dahil ito ay ang pinakaunang National Sports Fest na gaganapin natin sa DSWD. And this is a historical milestone where we bring together champions from the different regional offices to compete with each other. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ang ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages. Sa bahagi po ng Visayas area, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo at Star FM Iloilo para po sa mga taga-riyan sa probinsya ng Iloilo at karatig ng mga probinsya. Sa Negros area, nariyan po ang Bombo Radio Bacolod at Star FM Bacolod. Sa probinsya po ng Cebu at mga karatig na probinsya, nariyan din po ang Bombo Radio Cebu at Star FM Cebu. Ganoon din po sa Rojas area, ang Bombo Radio Rojas at ang Star FM Rojas. Para po sa mga Kiano, nariyan po ang Bombo Radio Calibo. Para po sa mga Waray, ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabomba Caster Nation, para po sa tuloy-tuloy ng kapayapaan o ceasefire, partikular sa Middle East, samahan niyo po kaming manalangin ng Russia Imperata para sa kapayapaan. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us.
St. Lorenzo Ruiz. Pray for us. St. Pedro Calungsod. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakalikan sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombohana Andasa ang 11th Council or City Council sa Sangguniang Panlungsod nagpatigayon sang ila 11 kag ulihi nga sesyon. 11 kay ti siyempre ang giniwatan nila sa sesyon bag-o human nga legislative building. Kag ulihi kay ang ila sini nga termino matakop na by June 30, 2025. May mga mensahe ang pila ka mga konsihal nga nagpanerbisyo kag natapos nilang ila sini nga termino. Si Bombohana Andasa may follow-up report. Bombohana, please go ahead. Bombo Chama, padayon pa diri subong ang last session sa 11th City Council diri sa bahin sa legislative building, ang ining bagong building diri subong malapit rin sa may Iloilo City Hall. Ang kontriin man ginihiwat ang inyong last session for 11 City Council at pinakauna na ginihiwat rin sa may legislative building. So subong medyo nadugayan rin ang ilang session. Subong alauna na at hindi pa rin subong discuss ang mga final part man sa session ng other matters nga nagalakip kung mga problema sa mga traffic, problema sa about naman sa community health, kag iban pa nga mga pagkabutang ang ginadiskusyonan sa buong diri sa mga konsehal sa may Iloilo City Hall, Bombo Siam. And ang iban man diri kay right after sa sining session nila, may gamay man nga programa na ipaghatag rin kay outgoing Vice Mayor Jeffrey Ganzon daw send off ceremony man para sa iya by August, June 27, naka-outake na nga bago man nga mga official diri sa may Iloilo City Hall, Bombo Siam. So subong man nga sa sesyon pangunahan ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon hatag sang mga valedictory address ang apat sa outgoing councilors na sanday si Councilor Candice Tupas, Eli Estante Jr., si Councilor Omenico Baronda Jr., kag si Samuel Nava Jr. ang naghatag sang valedictory address nga ginsundan man ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon. So ang mga ginaundan sang ilang valedictory address mo siya ang pagpasalamat sa mga pumuluyo diri sa Iloilo nga naghatag sa ila sang kahigayunan nga magpungko kag magserbisyo para man sa siyudad sa Iloilo, and kapin pa ang pagpasalamat nila diri kay Iloilo City Mayor Direk Peñas kag sa ila man mga kaupo diri sa may konseho. So ang nagtatapon rin nga mga mensahe ang ay ni Councilor Candice Tupas nga konsabiin ang in charge man sa Committee on Health, Doktora Konsehala, siya po pagpiling Bombo Siam, ngati sa iyang 9 years, muli nga pagpungko bilang konsehal na ginaabi-abigid niya ang mga kaupod o kung nakaupod o kung ibang sa nga konsehal sa may Iloilo City Hall nga nagulik man sa iya o sa kusyon sa mga ordinansa nga patuman niya diri sa siyudad sa Iloilo. And next diri si Mr. Omenico Baronda Jr. nga naghatag man sa iya diri nga pagpasalamat kay Mayor Direk Peñas, kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon, sa iya mga kaupod nga sa mga dugay nga pagpungkuman niya diri nga bilang councilor, ang madamo naman sa ordinansa nga naipasa ini, kaangay man kay Samuel Nava Jr. and kay Councilor Eli Estante Jr. So medyo nangin nasadya ako malitay kanina ang ining mga nagatambong man sang session ng man sa mensahe ni Iloilo City Councilor Eli Estante Jr. Bangod man sa iyang pagka-expert kumbaga sa dayaw, hatag pa ini sang sample abi sa mga nagarayong niya nga mga
kumbaga dayaw niya diriman nagaunod man sang mensahe nga pagpasalamat kag iyang experience bilang councilor diri sa mga syudad sa Iloilo nga nagsugod 2004 pa. So pinakauli diri nga naghatag man sang valedictory address kay kada isa sa ila ang some part of it kapinto si Iloilo City Councilor Tanzit Tupak mo siyang ang medyo emotional init sa iyang pagpasalamat. Kag saling niya gani, hindi ko na ini goodbye but see you later. Ang iya din nga ginahambal. Amo man si Councilor L. Estante Junior Bombo Siam. So sa bahin naman sang pahayag ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga nagaunod man sa iyang mga ordinansa kag ibang mga patuman diri sa mga syudad sa Iloilo ang isa gid niya and ang iya mga experience diri sa syudad sa Iloilo. Una nato ni pabati ang pahayag man ni outgoing Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Atong ginipigayon sa mga ordinansa nga atong gipasad kag sa mga diskusyon nga bisan may hindi pagkaintindihan ay perminaton na impili ang kaayuhan sa siyudad. Sa akong pinalanggat na staff, sa Vice Mayor's Office, at sa SP Secretary, kamutanan ang akong kasandigan adlaw adlaw. Palangga ko kamo kagada po akong pasalamat sa inyong pag-alalay sa akong sa tanan nga dito. To Mayor Jerry Petrenias, thank you for your leadership and friendship. You're more than a chief executive. You're a visionary and a partner who understood the real progress is built on teamwork. Sa atong mga media partners, salamat gid. You help us reach the people. You inform the public and keep democracy alive and vibrant in our city. To the department heads, ilabi na gid kay Francis Cruz na all city government employees. Thank you for your professionalism and for sharing the work of building a better Iloilo. Sa akong asawa, sa isa lang na si Girlie, ikaw ang akong pwersa. Sa mga gabi nga hindi ako makapahuli temprano, sa tumagang kakapoy, kabudlay, tara ka permi, hindi pumayaran sa bisan anong imong pagpalanggan at pag-support. Sa akong kabataan kag-apuhan, salamat sa inyong mga pangamuyo at pag-sakripisyo. Kamu ang rason kung gusto ko maging maayo na bayan sa konseyo kag maayo na public servant sa bansa. Sa akong ginikanan, most especially to my father, the late Senator Rodin Ganzon, thank you for showing me that it means to be a man of principle, a man of the people, a man grounded in faith. Your legacy guided me, and I hope I have honored your name in the way I serve our beloved city. I return now to the quote I began with. What we have done for others and the world remains and is immortal. Ang tanang nagibuhat tas ng mga ordinansa, proyekto kag serbisyo padayon nga mabuhi. Hindi lang sa mga papel o litrato, kundi sa pumuluyo nga natandog nato. Sa mga kabataan na subong may tsansa nga malabot ang ila damo. Kag sa mga pamilya nga subong may paglaom sa kabuhi. This may be my final decision as Vice Mayor, but my service to Iloilo City will never end. Bumbuhan na? Yes, Bombo Siam, na pagkandali ang valedictory address ni outgoing Vice Mayor Jeffrey Ganzon. All right. So, masunod man diri Bombo Siam kay naghahatag man sa valedictory address si Iloilo City Councilor L. Estante Jr. nga natasentro man actually diri sa
kay Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Ipabati na ito, nalipot lang man yung mensahe ni Councilor Eli Estante Jr. Mga naukod ko, malinsang iba 2004, no? Hasta 2025. Sa akong paboritong Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Let's move on. sa kay Francis Cruz, bilog na staff sa council. Well, una best, kapasalamat una sa kahitaasan. Kay ang pagserbisyo, isa ka pribiliyo, kag hindi isa ka pinangataro. Kag ina naghalin kung ano ang ihatag sa imo sa Ginoo. So, salamat po na best sa ating kahitasan. Kaduwang suporta sa akong pamilya. Kag, katatlo, ang suporta sa Milok na Konseho. Ang suporta ni Mayor Jerry Treñas, ang suporta sa mga department heads, kag ang suporta sa pumuluyo sa siyudad sa Iloilo nga naghatag mandato sa kay Kagawad Eli Estante nga magserbisyo para sa ilang. I serve Iloilo City. Yan dari sabat ng Bombacham. Yan naman ni Iloilo City Councilor Eli Estante Jr. sa valedictory address sa ginahatag nila man diri sa may ulihi nga session sa Iloilo City Hall. Oho. Ini si Bombohana so, paborito nga Vice Mayor ni Councilor Estante, outgoing Councilor Estante, si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Abo na iya Wala mo si Councilor Estante, nagyan niya ning Vice Mayor sa madumduman ko. Hindi lagi ko sure kung nabtan niya pa ni si Giling de Laliana, si former Vice Mayor Giling de Laliana. Pero sang nagabit ko sa una sa City Hall, si former Mayor Joe III Espinosa nangin kaupo dyan o sa council, Vice Mayor Sadto. Pagkatapos si former Mayor Jed naging Vice Mayor naman. Kag tiyan mo na si Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga upod niya sa pagkakonsihal, kag later on naging upod niya as Vice Mayor. Bombohana, pila man ka Vice Mayor ang nagyan ni Councilor Estante ba? Amo ka ni Bombocham sa ang paniya nga di lain-lain nga generasyon, lain-lain man nga agkan nagka-experience sa iya nga pagserbisyo sa siyudad sa Iloilo. Well, on the best. Well, in fact, amo nang hidlawan ta sa City Council kay nag-graduate na si Councilor Eli Estante. Mga panugod gina ni Councilor Estante nga well, in fact, well, on the best, Umuana. Among gani, Bombocham, kaya kagina dalik na ini ni iba na councilor, ni Councilor Rafael Doron, ni Johnny Yang, kasi abi nila maet nagiyang speech diri. Papiligid daw siya sa pinakalawig ring nga valedictory address, kag puro lang kumbaga masadya, kag lawman iban pa nga nagatangpong diri. Tungod sa iya nga mensahe diri Bombocham. All right. So, kanto naman kita sa bag-o, no? New legislative building. So, first session nga ginhiwat sa new legislative building, labing-una nga sesyon sa 11th Council, kag ulihiman nga sesyon sa 11th Council. Namigid man ang new legislative building, Bombohana, kay state-of-the-art facility kuno ina Yes.
state-of-the-art facility, pero to pigado ila signal da? Han? Yes, Bobo siya. Ara Medyo katulad na diri ang signal daw nag-ikot. Diri ang actually ang mobile data diri sa bayang new legislative building. So, ilang lang diri magwa sa isa room sa Session Hall. Kaya medyo mahina diri ang signal man Bobo siya. But given sa mga facility diri nga kompleto naman, but malapad and amo ni ang bagong session hall, I mean ang ilang legislative building, so enough naman para sa mga magatambong session. So may naman yan makitang kagamay sa session hall compared sa una o kunang daan din ang sa may sa Iloilo City Hall yung Butcham. Mas lapad, new legislative building o dito sa 6th floor sa City Hall, Bombo Hana? Yes, kayo daw wala pagid maubong ka kay ubong ko siyangay dito sa daan nga Session Hall. May mga, kumbaga may mga ginasiparar pala dito sa area ati, may area ang mga media, may area ang mga guests. But subong sa likod sa guests ang media and dito naman na-plastar ang mga councilor sa medyo malapit na sa may atubang mismo ni Vice Mayor Jeffrey Anbo. All right, sige. Library sa Iloilo City Hall in Simon Bohana, Mendoza, Andasa para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bombo Hana Andasa. Ining panibagong legislative building or the new legislative building, kumadumduman ko pa sa aton sining mga kuturan na groundbreak ini sadtong October 18, 2021. May budget ini nga 246.89 na milyon pesos. Now, the 8-story building financed by the city's general fund for calendar year 2017 to 2019. No? Ginexpektar sa tuwan ay nga mga 8 months kuno makumpleto na ini sa aton sini nga mga kabombo, no? Pero subong amo nang una sini nga dili kita specific but nagamit na sang aton sini nga mga konsihal ang legislative building ani sa aton sini karon iya nga mga kabombo, no? Sandig diri sa mga impormasyon nga ining legislative building mga biyan may ara sang total floor nga ginabalubanta 4,320 square meters, no? Gin-design gid niya nga para i-okuparon sang sangguniang panglungsod, sangguniang secretariat, conference room, session halls, kag auditorium nga mayara sang capacity nga masobra sa 250. No? May cafeteria kag office of the building official sa ground level. Ang city architect ara man dito mga biyan sa aton sini mga kabombo or ang obo rather ditong ila sini iyang opisina sa aton sini mga kauturan. So ari ining new legislative building, ari ini siya sa care compound. No? Ting care compound ni stabok lang ni sang stabok lang ni sang Iloilo City Hall. Sa aton sini nga mga kabombo. Sila ginakaboy naman ang mga graduating and then maga-continue sa ila sini nga pagpangalagad as members ng Iloilo City Council. Sila ginanakaboy naman no nga naggamit sining session hall sang legislative or Iloilo City Legislative building sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Ginakabig man ining landmark of progress
Sa aton sini karon niya mga kabombo ni Waisang Liwan ni Mayor Jerry Terñas, no? Ang building suno sa alkaldes designed for the future. May modern session hall nga naga-encourage ang transparency and collaboration among council members. Pero siguro dapat i-improve lang ang signal dito mo mobile. Expanded office spaces nga makaprovide kuno sa nga makaprovide sa nga maayos niya nga working environment sa mga miyembro sa nga Iloilo City Council. Tapos may footbridge pa ni nga naga-connect sa Legislative Building direkta sa may Iloilo City Hall. So agyanay lang ni sila kung hindi ka tumagagi sa footbridge, pwede ka man to kapanaog sa dalom. May multipurpose auditorium sa nasilingta na nga may aras ang seating capacity nga 250. Kung may mga public hearing dira, may mga civic events, no, or may mga forums, mga stakeholders, pwede gid. No? Ang parking facilities, sarang ko na makaigo diri ang 100 vehicles. Kaya kung dira ka sa may area sa Iloilo City Hall, medyo magutok-kutokin man. No? Pero dito sa likod sa Care Building, tupaday lang man ini sila kag lapos-lapos lang sang new Iloilo Freedom Grandstand. Sarang dito nga may espasyo for parking, no, sa aton sini karon iya nga mga taga-Palamati. Ining enhancements kabahin gid lamang sang Rise Iloilo City Agenda nga naga-align man sa Wheels for Inclusive Development Framework sa idalom sang Essential Resilient Infrastructure, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, ining legislative building hindi lamang ini kay isa ka istruktura, kundi reflection ini kuno sang aspiration sang syudad nga naga-simbolo sa aton sini mga kabombo sang isa ka gobyerno nga nagapamati, nagaadoptar kag naga-deliver sang serbisyo sa mga pumuluyo sa aton sini karon nga mga kauturan. Kabay pa nga ining new legislative building makahatag sang dugang sini iyang pamaagi man through sa pag-conduct dira sang mga sessions, no, mga public hearings, civic events, mga forums, no. Dako man nga bulig sa bahin karon iya sang syudad sang Iloilo. Nakikita nyo, damo na yang mga infrastruktura diri nga nagatindog karon sa bahin sang syudad sang Iloilo man, no, through the effort of Mayor Jerry Terñas. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik nato na Banwa, Istoryanta Judicial extrajudicial confession ni Aljon Halbuna aton sini nga pagapat-paton lakip na si Andri Banwa. Ginpanginwala niya nga siya ang naghimulos sa biktima. Di ko nagapanindugan gidya si Aljon Halbuna nga way siya naghimulos. Sinuayhan ang naghimulos kay sandig sa autopsy examination ang biktima was sexually abused. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Oras. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo
maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ano ang latest sinandin karon kay nag-positive pagid sa illegal drugs? No? Ining si Aljon Halbuna. Timot silingon sini mga kabombo ining pag positive niya sa illegal drugs or shabu sa paggamit sang shabu, aggravating circumstances ini. Kay kumadumduman nyo pa, ginako man sining sambitan sining karon nga suspitsado nga nakainom siya, antes pa man niya ginsulod ang kwarto sang biktima, while abot nga nakainom siya, iya pa sining tuad man nga nagamit siya sa illegal sining druga. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Bombo Champ, ginauyatan ta karon ang sworn statement ni Aljon Halbuna, ining suspect sa kamatayon ni Kandi Tamanda sa barangay Ingay, Banwas sang Tubungan, Iloilo. Ginhimo ining sworn statement sa tubang sang kapulisan kag sa pinadri ka mga witness, no, especially ang legal counsel kag at the same time barangay council, no, kon barangay official sang barangay Ingay, Banwas ang Tubungan, Iloilo. So lakip sinidri ang presensya sang PNP personnel sang Tubungan PNP, especially kay Police Captain Alberto Magilimutan Jr., ang hepe. Ara ba na presensya diri ni Police Master Sergeant, no? Kon ang bahin karon sang investigador Hernani Paras, Chief Investigator sang Tubungan PNP, kag lakip si Kapitan Leonardo Tameses sang bahin sang barangay Ingay sa nasambit sining Banwa. Sa preliminary diri Bombo Champ, nabutang sini Aljon Taladua Halbuna, ginapahibalo nga ikaw amon gina-investigaran sa imo sining parte sa pagpatay kay Kandi Abarientos Tabanda, 18 edad, wala sang asawa, taga barangay Ingay, Banwas ang Tubungan, nga natabo sang takna alas 2 sang aga June 17 2025 sa balay sa biktima sa barangay Ingay sa nasambit sining Banwas. So nagapamangkot sini ang otoridad alin sa may Tubungan PNP. O nadiri nga pamangkot, Bombo Champ, base sa aton sining lagi sa Section 12 sang 1987 Philippine Constitution o kon Miranda rights, may ara sang kinamatarong nga maghipos kag hindi magsabat kung ano man nga pamangkot sa imo parte sa ini sining investigasyon. Nakahibalo ka o kung naintindihan mo bala ini. Ang sabat ni Aljon, oo sir, naintindihan ko. Pamangkot, may ara man ikaw sa kinamatarong nga magkuha kag magpili sa imo sining gusto nga gulingon nga abogado para sa ining investigasyon. Nakahibalo ka
o naintindihan mo balay ni? Nagsabat si Aljon, oo sir, naintindihan ko. Question, kung hindi mo sarang magkuha kag magbayad sa imong nga kaugalingon nga abogado, hatagan ikaw sa gobyerno nga wala sang bayad kay nakahibalo ka o naintindihan mo balay ni? Ang sabat ni Aljon, oo sir, ari subong upod ko ang akon sini nga abogado. Pamangkot, gin napabalo ko man sa imo nga tanan nga imo sining hambal subong parte sa ining investigasyon, pwede gamiton batok ko kon pabor sa imo sa korte. Nakahibalo ka o kung naintindihan mo balay ni? Nagsabat man si Aljon, oo sir, naintindihan ko. Question, may ara ka man kinamatarong nga isikway ang imo kinamatarong nga malalayan sa abogado kag maghipos na lang sa ining investigasyon pero kinanglan mo ini ibutang sa isa ka kasulatan nga kinanglan nga magsumpa ikaw sini sa tubang sa imo abogado nakahibalo ka kung naintindihan mo balay ni? Nagsabat si Aljon, oo sir, naintindihan ko. Sa subong, sir, imo balagi na sa likway ang imo kinamataro nga mag-ipo sa sining investigasyon? Oo sir, sabat ni Aljon. Ang sunod sining pamangkot, naintindihan mo bala tanan nga kinamataro ang ginpathag ko sa imo? Nagsabat si Aljon, oo sir. A question, ikaw bala nagasugot nga magperma sa isa ka kasulatan o kon waiver nga imo ginasalikway ang imo mga kinamatarong nga akon ginpatag sa imo presensya kay sa bulig man sa imo sining abogado? Nagsabat si Aljon, oo sir. Nabutang diri mo no sa certification o kon waiver ang pangalan naka-highlight Aljon Taladua Tahalbuna, nagasumpa kada pamatuod nga bago ako gimpaydalom sa investigasyon niini para kuhaan ang akon sining salaysay angot pagpatay ko kay Candy Barrientos sa Tabanda. Wala sang asawa kay taga-barangay Ingay Tubungan Iloilo natabo sang alas 2 sang aga June 17 sa balay sang Tabanda sa barangay Ingay Tubungan Iloilo na eksplikar kagin patinaw sa akon ni Police Senior Master Sergeant Michael Tabasin ang akon kinamatarong o kon constitutional rights nga akon man naintindihan kag nahangpan kag akon permahan ang statement o kon waiver nga ini sa tubang kag bulig man sa akon sini nga abogado. Sa sunod sining pamangkot no, pagkatapos ko makatahag kag imo maintindihan ang imo sining kinamatarong, nagapasugot ka bala nga maghatag sa imo voluntaryo nga salaysay sa ining investigasyon? Nagsabat si Aljon, oo sir. Pamangkot, tanan bala nga imo ihambal sa sining investigasyon ang matuod kag ang kamatuoran lamang? Nagsabat si Aljon, oo sir. Nagpamangkot, pwede mo bala mahambal ang imo pangalan kag personal nga circumstansya? Nagsabat dire, ako si Aljon Tihalbuna, wala sa asawa, taga Barangay Ingay Tubungan Iloilo, kag ako isa kahabal-habal driver sang sambit sini nga barangay. Question, anong mga lingwahe ang imo na evaluan o kung ihambal kag isulat? Nagsabat si Aljon, Hiligaynon kag Tagalog sir. Sa diin kang lingwahe komportable? Nagsabat si Aljon, Hiligaynon. Nagpamangkot naman ng pulis, pwede mo bala mahambal sa akon nga ari ikaw diri subong kag nga mahatag ikaw sa imo panaysayon? Nagsabat diri si Aljon, yes sir, ari ako diri sa subong kay mahatag ako sa akon voluntaryo nga panaysayon kag ako magakumpisar sa akon nahimo parte sa tabo sang Hunyo 17 2025 mga alas 2 ang kagahon sa Barangay Ingay Tubungan Iloilo kag sa pagkapatay ni Candy Barrientos Tabanda. Question, kung amo sa tubang sa imo abogado nga nagabay sa imo, pwede mo bala masaysay kung anong natabo sang Hunyo 17
mga alas 2 sa kagahon sa may barangay Ingay, Tubungan, Iloilo nga nagtuga sa kamatayon ni Kandi Tabanda. Nagsabat si Aljon. Oo, sir. Sang mga alas 2 ng kagahon, naghalin ako sa kamalig sang akon kakilala nga taga barangay Ingayman. Dito nag-inom kami sang makulubog siningilin nun, kag nagsuyop sang shabu. Pagkatapos, nagpauli ako, nagagi ako sa kahon sa kilid sang balay ng Kandi, nangihi ako kag nakita ko nga bukas ang ila bintana. Dito, naminsar ako nga magsulod. Nagsaka ako sa natumbang kawayan, kag ginbuksan ang bintana. Pagkatapos, nagsulod ako sa kwarto di Kandi, nagsaka ako sa katre, kag nakabatyag siya sang pagsaka ko. Dito, sang hana nga magsinggit, gintakpan ko ang yasin nga baba, gani ginkaros na ako sa akon liog. Ginapunggan ko tana, kag nahulog kami sa katre. Dito wala na siya naghulag. Ginhakwat ko siya kag gintabunan, sang ihabol kag ginbutangan sa ulunan. Pauli ako kag nanago sa akon kwarto. Naisip ko nga sala akong ginhimo, ginaako ko nga ako ang nagsulod sa balay ni Kandi kag nagpatay sa iya. Ang pamangkot insinde bala sa imo sa imo bugado ang posible nga madangtan sa imo pagsulat sa salaysay kag sa pag-angkon sang matayod ni Kandi. Nagasabat si Aljon, oo sir, ginpa-insinde sa akon. Pamangkot sa subong, wala na ako sang pamangkot sa imo, mayara ka pabalasang gustong iduga kung ibuhin sa salaysay. Nagsabat naman si Aljon, wala naman sir, amo lang ina tanan. Pamangkot mayara bala, nagpilit sa imo, nagpahog o kung nagsugo sa imo, ngihambal ining salaysay sa akon. Nagsabat man si Aljon, wala sir, voluntaryo ko ini nga ginhambal, kag ginkompesar sa imo. Ikaw bala nagapasugot? Pamangkot, ikaw bala nagapasugot nga voluntaryo nga pirmahan ining salaysay nga may ara sang 5 kapahina? Nagsabat si Aljon, oo sir, sugot gid ako magpirma sang akon voluntaryo nga salaysay. End of the statement. Pambusamso mo ning kaundan no sang sining sworn statement ni Aljon Halbuna sa bahin karon sa Tubungan PNP no. So kung sino nag-extract sining affidavit niya? Ang sa Tubungan PNP. Sino? Wala din nabutang kung sino nag-extract sini. Ang nabutang na sini sa presensya diri karon sa kapulisan kag sang witness ni Kap Tamises sang Ingay Tubungan. Pambutsam. Namangkot ko kay galibugang akon ulo. Nga wala nahusisa ang party sa rape. At hagman sang ginpagwa nga result sang autopsy examination ni Dr. Owen Libaken, di ba? Nga may proof nga sexually abused adtong biktima. Ti nga wala yagin pamangkot niyaw ang party sa rape sa kay Aljon Halbuna. So ang kunasis naton do diri ng kutob sa sa pagsulod dito kag after to nagwa na siya Pambutsam no. Diri ko naton sa ding basihan sa statement sa ding nag-engage sa illegal drugs tigin confirm man sini no. Diri gati nag-engage siya pero sa amo na yang senaryo gati amo na bala mong Bujumar halos tanan ginako niya mo. Pero
why naman siya ginpamangkot natuhoy sa rape or why man lang nagpamangkot ang investigator or someone from Tubungan PNP or kung sino man nag-extract sining affidavit ni Aljon Halbuna ngati anong nahibaluan mo, anong kahilabtanan mo sa biktima kay sandig sa autopsy examination ini siya ang ginhimuslan. Why na mapamangkot ti daw ano karon ang sistema kag ang plastada sini nga gintutukan lang nila yang pagpatay ang rape why na kag anong butsilingon tamawo nag-rape sa biktima Bombo Jomar? Tikon aton nga latawon sini kang kaso sini rape pwede maside mo. Dari Bombo Samso may mga pang-gather na tong ebidensya ang otoridad. So ang ginalantaw naton sini nga basi madalaman siya kag question ini siya no sang ara niya sa korte kay ti da-file ng kaso dari bungusam amo na ganing isa diri sa ginapamangkot kay gina usisa naton kay consistent sa gyapon nga nagapanindugan nga wala ini siya no hindi ko mo consistent siya sa panindugan niya why siya nag-rape why na siya nag-rape. Ang kaso is sa rape with homicide ti ang pagkuha sa iya sining judicial affidavit, party lang niya sa pagpatay do why naman gani gin padalman padugang sang pulis ni? So mula nang gin butang diri sa sworn statement ang sa natabo abi kag ti sa kung paano to nga gin himuslan do ni siya the dimension. Diri sa yesterday sworn statement mabutsam pero ti maloon tani ko anong maka-epekto sini karon kay ti kon nang tawon tayo sa korte o kung sabahin karon niya sa prosecutor na naka-proceed na ni na-submit na ining mga dokumento especially karon ang ining involvement sini no sa sining paghimulos bangon nga tinakitaan kanay sa ebidensya nga may araya sang sexually abuse no nga nakita dito sa biktima kay kandi tabanda sa may ingay at Tubungan Iloilo. Bumutsam. May katanan sa pagpasitin niya sa illegal nga droga? Nagpakigangot kita kay Police Captain Alberto Mangilimutan Jr., ang hepe sa Tubungan PNP, no? Regarding sa resulta sa ining yesterday nga drug test. So kay Captain Mangilimutan, hindi pa siya makahatag sang information kung ano ang resulta sang drug test. Bumutsa base ko do nga ti mapektuhan ang ila sining follow-up operation sa mga kaupdanan ni Aljon Tabanda. Ako ni Aljon Halbuna, no? Suno kay Captain Magilimutan ginayo tagid kung ano ang resulta kagon paano ini siya makapekto karon sa kaso sa nga nasambit sini karon nga individual may mga gina follow up kuno sila kag tagaan kuno na sila subong sining semana bubutsam base kon after sini makahatag naman sila sang statement sini na inline sa result sang illegal sini nga droga kung nagpositive o kung nag-negative ini nasambit sining individual. Anong labot sang rape with homicide sa follow-up operation nga hindi ma-confirm kung positive kung hindi kay medical ang crime lab na nga nag-confirm nga positive siya? Kaya mo nang gin sabat nga base ko do bapektuhan ang ila sining follow-up investigation kasi may mga kopdanan pagid may mga pangalan pagid kuno to na mention si Aljon Halbuna. Let's entertain sang punto sang Chief of Police sang Tubungan PNP nga mapiktuhan ti anong mangin ipikto niya sini Abi Bombo Jomar? Malagyo ang suspect? Kung may kailabtanan ka sa isa ka krimen, matiner ka pa sa lugar nga kung saan ginkomiter mo ang krimen? Mabakal ka uling?
pabagahon mo, mabakal ka 2 ka kilo kag tunga nga limpo, baklan mo sang ilimnon kag ice, kag mag-inistambay ka pa dito? Markila ka 1.5 nga videoke machine kag magkinanta? Oh? Ano-anong maginipikto? Anong punto, haw? Para nga hindi malagyo? Ay, yun di kang garuyo, oh. Do kinang garo nga klase sang mentalidad ang amo sinaiya nga mga sahi isang panabat nga mapiktuhan ang investigasyon. Naturalmente, common sense will tell you, kung wala ka mo sina, kontakan nyo lang ko, kami nabalaan ko by one take all. Common sense will tell you, nga kung nakakomiter ka sang krimen, involved ikaw, naulamid ikaw sa isa ka krimen, malagyo ka na kag manago ka. Kita mo, hambal ni Aljon Halbuna, nanago siya sa iya kwarto. Wala lang siya galing makadumdum, no? Nga hindi lang ang kwarto niyang pwede panaguan. Di ano pang ekspektaron sa niya tubungan PNP? Nga mapabaili ang mga suspek? Matiner dira ang suspek sa barangay Ingay, partikularmente sa Banwasang Tubungan? Kung may pista sa iban sila nga barangay, mamista pa to sila? Oh, may intra pa sila sa Battle of the Sound? Ano? Ano ang purpose pa na nila nga magtiner? By this time, Bombo Jomar, kung sino man, no? Ining mga may kailabtanan, pagid sa sining nasambitan nga krimen, kundi na ni sila nakalabot kag nagaharak-hak na to sila. That is why, no, basi makalabot ini kay General Torres, hindi ko naman kinanglang pagtagalugo ni kiti. Bala naman sang tanan nga si General Torres, full-blooded Ilonggo. General Torres, sir, no? Abilihog ako, ligwat, ginano na gani Bumbomel ang makinasang overhaul. Lihog ako overhaul, abi. No? Sining inyo nga template bala nga kung ongoing ang investigation, hindi pwede ma-divulge ang pangalan sang suspect. Naintindihan ta kung hilaw pa. Ba't kung luto na nga ginatumod na siya kag nakilala na siya, tiyang rason permi hindi pwede matumod ang suspect, hindi pwede ma-divulge kay basi malagyo. Yo di may suspect ba lang nga makahimo sang krimen? Mapabili lang sa lugar nila? Ti ano-anong punto sang ongoing follow-up sa ginapamangkot naton nga ano ang bearing sa pag-positive ni Aljon Halbuna sa drug test sa kaso nga rape with homicide, Bombo Jomar? Monos Captain magalimutan nga sa buong semana ma-update man sila pabutsan kung anong resulta sa ilang sining ballot operation tuhoy sa sining mga subject, no? Kung ini mga individual nga tiyapo na identify man asang kapulisan dire kag hasta the result, no? Sa iya sining drug test, pero ang ginambal din nga na-submit naman nila kuno sa korte ang resulta sang sining drug test ni Aljon Halbuna Bumcham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Jomar. Kung sa diin ako subong nagatindog sa amo sina nga statement kag sa akon sini nga makita, galibog ang ulo ko. Hindi niya ma-confirm nga positive or negative pero nasubmit na nila sa korte ang result. Oh? Anong punto man, no?
Anong luyag pagwaon sang tubungan PNP? May another suspect pagid? Di ko may another suspect pagid sino? Ihambal nyo na para nga kung may makakilala, may makahatag sa inyo sang information. Makantuan nyo, maaresto nyo, mapriso nyo. Wala nyo tumabatian ang ngoy-ngoy sang amay? Ang talangison sang tatlo ka mga utod yasin Nga bisan pisngo pa lang sini nila, do kasubo nga pilasa ng imo sini nga kasing-kasing kung imo mabatian. Tapos, may mga dribble-dribble pa yang nga nabalaan ang tubungan PNP sa investigasyon. Di nyo yan nabalaan nga klase sang pag-imbestigar sang krimen ni man sa diin ka mo nag-schooling? With all due respect, balaan naton nga may mga protocol ka mo nga ginasunod. Pero ang punto bala nga, ginapa-confirm lang. Pag-confirm, anong matabo sa kaso? Kay ang pag-positive ni Aljon Halbuna sa drug test, makonsiderar iya nga isa ka-aggravating circumstances. Nga sa aton sini nga mga kabombo, makambal kita nga ti siyagin ba nang dapat sa laon kay hindi mahimo sang normal nga tao ang patyon tapos luguson pa or luguson tapos patyon. Magluwas lang kung kilala. Tiyara pa siya gali sa impluensya sa makaulubong ng limnon. Plus yara pagid siya sa impluensya sang illegal nga droga. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang isa pagid ka palaligban sa pag-extract sa judicial confession or sworn statement ni Aljon Halbuna. Wala yan nalakip. Ang bahin karon sang paghimulos. Nga nabalaan naman sang tubungan PNP nga sexually abused ang biktima sandi gani sa autopsy examination, sa results ng autopsy examination ni Dr. Owen Libakin. Nag-file naman bala kamo sa complaint ito iya sa may korte or sa prosecutor's office? Tinagalibog lang ulo kung away malakip ang party sa rape sa paghusisa sa iya. Kay ti amo na yang balasihan mo nga nag-file ka mo sang kaso. Ti karon kay gin ako yan na to ang krimen siniya nga pagpatay. Ti anong matabo sina dire sa aton sini makabumbo? May iban pa yang tutukan karon ang tubungan PNP or nakahutik sa ila si Aljon Halbuna nga ti siya ning upod ko inom, siya niyang upod ko ro or suyop sang syabo, siya man ni ang upod ko nga nagsulod sa balay sang biktima, nadabhagan ko siya, way na naghulag, napatay ko siya siguro. Tapos kay yara kami sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon kag illegal nga droga, nagbiring ang pitsuruko isang upod ko, ginhimuslan niya pang biktima. Amo sina? Damirfak ka mayara nga daan iya sang pag-admiter sa iya banwa, nga siya ang nagsulod kag siya ang nagpatay, way nakita sang iban pa iya nga pangduwa-duwahan or suspitsuhan kay siya ang nagpatay.
Ti mayo kung tani kung nangin negative, no? Nga natandog abi ang biktima sexually ti homicide. Oh. Ti ugaling kiti mayara sang findings nga sexually abused. Ti kalimtan ta na lang tuya? Or kung may plano pagid nga iban, or sa kung base pagid iya may mga ginahimo pagid nga mga extraordinary investigation dirang tubungan PNP sa aton sini makabumbo, why man sang problema nga ipabalo nyo diri sa amon or ipabalo naton sa publiko? Oh? Kay kung may iban pa yang nga suspect, for sure, wala na da sa banwa sa tubungan. Posible gani, wala na diri sa panay. Kung diin na inanagpalagyo para nga hindi madakpan. Common sense will tell you. Oh? Tinga mo sinikaroon na sitwasyon now. Oh. Do kasubong iyang pananawan ko gani iya kay Aljon Halbuna sa aton sini makabumbo, no? He was properly briefed or mahambal nato nabi niya plastaran gid siya sang manami-nami sining pagplastar sang sugilanon. Ako alang yang pagpatay. Oh. Ako alang yang pagpatay. Oh. Ikadamo sang mga posibilidad nga mambal kita layo na nasa patad, pero ano ya ang personalidad ni Aljon Halbunao? Sang adlaw nga ginako niya niyo, natuwa ba na tsura niyaw? Why man lang ikaw iya sang may makita sini sa tsura niya, sa facial expression niya, sang paghinulsol. Daw kasubo nga human na iya sa iya sini nga paminsaron nga ako niya nga siya nagpatay. Ugaling karon kiti sexually abuse gani. Ang result sa autopsy. Oh, pero ano ang balyaw? Nyaw ay takon. Oh, tamad takon. Oh. Pero ako nagpatay. Oh. May mga nagpadulong paganito sa iya sa karsel. Nagayum-yuhom pa sa ading kimo kakita sang tawo. No? Nga nakapatay, gayum-yuhom pa. Tiba sibla pila kadlaw kag hindi ko anay magkanto sa pila kadlaw, pero sang nagligad to sang gindala siya sa Hall of Justice, why gid siya tinimok-timok. Kaya ang kaso nga gin-file to sa iya sa aton sinibang kabombo is rape with homicide. So ang rape with homicide ni complex crime, tuman kabugat sining penalidad ri banwa kung naga-exister pa iyang death penalty sarang nga mapamatbatan sang death penalty. Ining si Aljon Halbuna panalitan mapamatud-an sa korte kag mangin guilty siya. Oh, tinidto guro base ko nakapaminsar sa ang inistoryahan namon patay lang di nga kaso ko nga may rape na niyaw. Oh, diri pagin palaligban sa affidavit nga ang pagpatay lang yang gin question nga way niya gin sugpunan ti kay amo na be may rape sino naghimo. Oh, granting for the sake of discussion, ti ko ni panginwala ya, at least na pamangkot nyo, pero ti sa pagpangusisaw, ayaw. Diba simla dason si Mana bla bumbu umel, makabaton kita sang report nga si Aljon Halbuna, kay ti temporarily, yara sa custody sang tubungan PNP, basibla makabaton kita sang information, di nga isa lang siya nagkakadlaw. Isa lang siya ginistorya kong lingon niya. Ti, di punggol yung di na ni mapriso kay ti. May diferensya sa paminsaron gali. Ra naman kita. Oh. Dugalan, tao lang tani kang dudaga pamati lang kita nis drama magamos ni.
Kanong bot silingon nga sang tubungan PNP nga ti hindi iya ma-confirm kung positive gid man sa illegal drugs si Aljon Halbuna, pero gin-submit na nilang result sa prosecutor's office. Kang nga wala madala sa pagpanghusisa, ini may kantanan sa rape. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sino ginmambala ang ano ginmambala tinutuyo sa tubungan PNP? Matagan nyo sa hustisya ang pamilya sang biktima o riabswelto nyo? Inang suspitsado. Di kabay pa nga may desisyon ka mo ngayon kaya subong iya, hindi lang kayang pamilya, no? Hindi lang kayang bugos sini nga banwasan nga tubungan, kundi bugos nga Iloilo ang nagasinggitan sa hustisya para sa kay Kindi Tabanda. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sama na nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo, isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihing nga Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangod ang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agud nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agud makakinot sang tubig.
Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag, agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer.
8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghamba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Mayong hapon sa tanan, mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a Wednesday, June 25, 2025. Nagkapanambali kita para sa pagdulong sa inyo another set of stories sa sininga hapon. Kabay, nga ma-inspire man ka mo. And also, take interest nga magpadalaman sa inyong makasaysayan, mag-share diri sa kahapon lamang program. Ako matapos na ninyo ang inyong pag-prepare sa inyong makasaysayan dira, immediately paki-email nyo na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung insulat ninyo, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung makachansa, may something hilimuon diri sa syudad sang Iloilo, sa mga taga-Banwa dira, no, makapamashare ka mo diri sa syudad, bitbitan nyo na lang ang inyong mga kasaysayan, ang inyong mga sulat, and then drop by Bombo Radio kag ihandin ang inyong mga istorya. Sige, I hope I would be receiving your letters very, very soon. Also, ginatamyaw-taman, kumusta ang aton nga mga suki abroad, kumusta man ang mga pangabuhi dira sa Subong, especially sa mga area sa Subong, no? Nga do kadelikado gid. We would also want to hear from you. Pwede mo ka mga makashare diri sa KLP, write your stories and share. Again, this is Tita Regine. Ari na ang ato ni ambahanon para sa inyo. Sa sininga hapon, I'd like to welcome you with a song from Jose L.G. Fuentes, LDR. Good afternoon. Welcome sa KLP. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magulanong ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na kung sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako.
I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wanay kan anay, wala nay pahuayay, wanay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, diligid ka bayran o dalar. Bisagod sa obiyong, ako gyudang tuhod sa imong bahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay di sa layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma at damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Jose LG Fuentes, LDR, long distance relationship. Kaya mo ba to? Gid lang siguro yun, no? The fact niya nakasurvive if you are into this kind of relationship. Congratulations! Nakaya. 17 minutes after 2 o'clock. Sige, arinig kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan. We have something from Lolo Dancio, Dear in the Regine. Mayong hapon sa tanan nga manugpalamati sa imong mga programa, labi na gid sa imo. Ini nga akong kasaysayan, parte sa akon magulang. Bale, ikatatlo siya sa 7 ka mag-ulutod. Babae siya, pero tama kaisog. Kung lalaki, siguro tulisan. Nadumduman ko siya, grade 5 siya, ako grade 1. Isa ka best. Ginkuha sang isa ka bata ang akon nga lapis kag pad. Nanugid ako sa iya. Ginkadtuan niya kag bawion ang akon nga lapis kag notebook. Naakig ang bata. Wala bala niya binuno sang lapis ang bata. Oh my God. So gindala siya sa principal. Damo ang classmates niya nga nag-apin sa iya. Naghambal sila nga tuntugid man tong bata nga ina. Permiga pang agaw sang lapis kag pad. So amo to, ginpaandaman ang bata nga hindi na magliwat. Isa kahapon, naghinampang sila sang classmates niya sa plaza. Upod ako. May isa ka grupo nga mga bata nga babae. Daw ginagarit-garit sila. Gulpi lang, binutong ang buhok niya sang bata. Ginpabayaan lang niya. Sang makabuylo siya, wala bala niya tinuslok ang mata sang kontra niya. Ayala, matagi dya. Kagkupan, dala kagat sa tiyan. Wala niya gid ginuntatan kung wala ginbuyan ang iyang buhok. Todo ang hibi sang bata kay gadugo ang kinadtan niya.
Nagpauli ako kag manugid kay nanay. Gadalagan si nanay kadto sa plaza. Naabtan niya, ginateleponan sang iya classmates ang bata, kag nagadinugo ini. So gindala ni nanay sa sentro, kag ipabulong. Ari pagid inday. Naghampang sila taxi, na pierde ang iya kontra. Ti gusto sinibawion, wala mo pasugot ang magulang ko. Gulpi lang, binutong sang iya kontra ang buhok niya. Nagpaayon lang siya. Sang nakatsyempo, wala bala niya ginbonggo ang iya ulo sa ba sang iya kontra. Te, nautod ang ipon, damo dugo. Ang iya agtang nagdugo man. Ginpulisan sila. Rason niya, siya nagbato sa akon. Ari may pilas ako. Te, ang kontra niya pa ang gindakop sang pulis. Ang katapusan niya nga kontra, ginubahan gid niya. Ginkahadlukan siya sa ila eskwelahan. Kay pati ang iya maestra, ginabatuan niya. Sa lakto din ni Regine, nagdalaga siya. Sa edad nga 18 years old, bako damo sa nagapangaluyag. Halos may sarang kag mga gwapo. Sa mga fiesta sa Banwa, permi siya ginakuha nga kandidata katulad sang Miss Ilaga, padamo-damo ikog sang Ilaga. Ginkoronahan siya sa Banwa sang Kabatuan. Nagwapa siya, malaba ang buhok, kag maputi. Ang batasan, medyo nagkalma. Isa ka bes, namiesta sila sa Maasin. Nagbinayde sila. Ginkuha siya, mismot siya. Sang gabi, halos hindi siya makapungko kay gadamo gusto makabayle sa iya. May isa ka hubog, nagbayle sa iya. Gusto sang hubog, mag-cheek to cheek sa iya. Ti uso pa ini sang una. Ginapilit siya. Wala bala niya binungguan ang ilong sang hubog. Te, nagdugo. Naakig ang hubog, nagkinagamo. Maayo, damo ang pulis. Gindakop ang hubog. Namiesta sila sa uton, nagbinayle sila. May tao nga nagbayle sa iya. Nabatyagan niya, ginahugot siya. Tapos ang ituhod, ginadasok sa tunga sang iya paa. Why, bala niya tinuhod? Ti, igo ang balls sang iya nga ginabayle. Ginbuyan siya gabaka-baka, balik sa pulungkuan. May nobyo siya, isa ka security guard. Isa ka gabi, ginsugat niya ang magulang ko. Sa makalabot sila sa dulom, ginhakos siya. Wala bala niya binakol, sandala niya nga gunting, naigo sa agtang, nalipong ang nobyo niya, nangayo siya bulig. May nag-abot, mabulig. Ginpamangkot siya, kung anong natabo, sabat niya, ginkuyap, pero nag-upod gid pa uli ang nobyo. Kadamo sa nagapangaluyag sa iya, pero ang security guard ang nadayunan niya. Bulan sa October, ginkasal sila, gabagyo pa, madalom ang baha, pero dayon ang kasal. Nakaobra ang iya nga bana sa barko. Diri nagsugod ang inaway nila sang kumari niya, siguro sa hisa-hisa. Isa kaaga, naglabay ang magulang ko, ara ang iya kumari, gapangutan, sagad niya tulok sang masakit ang magulang ko. Ginbalusan siya, nagsinggit ang kumari niya nga, anong tulok mo? Tingin sa bat siya, ang mata ko Dayon niya hinamag ang magulang ko, dala hamlot sa buhok sa magulang ko. Sinumbag siya, igo sa sulok-sulok, natumba, sinakyan sa magulang ko, kagkugon. Gabulura ang kumari niya, damo ga sininggit nga tambagin ninyo, mapatay na karon ng isa. Natabuan, ara ang magulang ko nga lalaki, nagsinggit, nga wala sa magtambag, pabayi sila, para madula ang aligot-got nila. Mayo may nagtambag sa ila. Halos naubahan ang kumari niya. Dason nga adlaw, nagkitaay sila sa iya kumari sa plaza. May dala kutsilyo.
Ginataya niya sa magulang ko. Dayon, kumuha siya sang iya armas nga kaburata. Ang kaburata, salsalon ini, daw ilong sang manok kadako. Ginaputos sang net, kag malaba ang kalaptan. Gin patiyog-tiyog sang magulang ko. Dalasinggit, nga sige, subol. Nalagyo ang kumari niya. Naguntat lang ang ila inaway sa makasaylo ang magulang ko sa balay nga binakal niya. Malapit lang sa amon. Nagnegosyo siya RTW, hulugan, kinsinas ang bayad. May nag-utang sa iya. Naabutan 3 ka bulan, la siya kabayad. Tinda sa amon, nagpaninda ang magulang ko. Nakita niya ang nag-utang sa iya, sinukot niya. Naakig pa ang nag-utang sa iya. Gasinggit, wala ako kwarta. Nagambal ang magulang ko. Kung hindi ka magbayad, ubaha ang daster nga kinuha mo. Dalahablot sang bayo sang nag-utang sa iya. Inday, wala giniya untati kung wala niya mauba. Nagpauli ang nag-utang sa iya. Naka-underwear lang. Ginsinggitan niya, impas ka na sang utang mo. Pagkahapon, ginsulong siya sa kabataan sa nag-utang sa iya. Gapamangkot nga ang ginpatamaan mo gid si nanay. Way, bala niya kinuha ang malaba nga talibong kag ilabo sa poste kag magsinggit. Sulod ka mo. Dala pang labo sa mga tanom sa atubang niya. Kamu pa maisog nga sala sang nanay ninyo. Gintawgan barangay tanod. Sang makaedad kag sang mapatay ang iyabana, labi nga nag-isog. Ang kontra niya, ang tupad balay nila, kag pakaisa namon. Ginabuyayaw niya, mga hindi mo namin, tigasagad pamata, nga wala man bana, bal niya. Ginsaway ko, sabi ko, ano labot mo? Masaguran man na nila. Wala man gani kasabat sa imo. Isa ka bes, gapungko siya sa higad karsada, naglabay ang hinablos ko, ginbugno siya. Nga sila niya, tiyay, ano ka dira? Kainit, sulod ka na. Naakig siya. Binuyayaw niya, kag singganan. Kutob karon, hindi na ka mo magpensar, nga may tiya ka mo. Wala na, pulo paryente. Sa kaaga, nag-agi ang manghud ko sa pagbakal sang isda. Bag-ulang ini magwa sa hospital. Ginoperahan sa cancer sa mayoma. Tigin singgitan niya nga, kanugon nga wala ka mapatay sa hospital ka. Sus, grabe. Nakibutang manghud ko, namangkot. Kung ano sala niya, nga ang ginabuyayaw mo ako, hambal niya. Kaya sabat niya, kay man, traidura ka. Pauli ang manghud ko, nga naghihilibion. Ginkaduan ko siya, kaghambalan, nga sila ko, ano mo itong manghud mo? Uy, kakahibalo, bag-ulang ina magwa sa hospital. Sabat niya, why kulabot? Maapin ka pa sa manghod mo. Kutob karon, wala na utod-utod. Sabat ko, kung mo na ang gusto mo, sige. Kutob karon, hindi ka na magpensar nga may utod ka. Mga 7 ka tuig, nagligad. Nagliwat ang cancer sa manghod ko. Ginbudlayan kami. Kay uso pa ato ang COVID. Napatay siya. Nagkadto ang magulang ko. Ginpamangkot ko siya. Ti ano, nalipay ka na? Hindi, Regine, gintulok lang niya ako. Nga nagatulo ang luha. Napatay ang manghod ko, nga wala gid sila, kapatawaray. Nakaligad ang mga tinuig. Nagmasakit siya sa kidney. Nagbedridden siya. Nagistoryahanay kami sang iya bata, sagwa sang ilabalay. Namangkot siya kung sino ang kaistorya mo. Di sabat sang iya bata, si Tiyoy. Naghambal siya nga, wala na diri gisulod. Nagsulod ako. Daw naluoy man ako, kay tama sa iya kaniwang. Namangkot sa akon, nga anga wala nagid kamo kasulod diri. Sabat ko, ti, hambal mo, wala naman utod. Ginsikway mo kami nga, duha naman lang kami nga utod mo. Nagsabat ako,
Maayo pa, ginbakol mo ako. Kay ang lagob madula. Nagsabat ako, no? Maayo pa, ginbakol mo ako. Kay ang lagob madula. Pero ang ginhambal mo, ara pa, gatudok sa tagipusoon ko. Naghambal siya. Kung ano ang nalainan ninyo, patawaron na lang ninyo ako. Dason nga si Manang Inday, napatay siya. Ara pa ako gatambong. Sa mabugto ang yaginhawa, ti gatulo man ang akong luha pagsipon. Inday Regine, bisan ano ang batasan sang utod mo sa gihapon. Inday, pasensya ka, kay duta makalawig sa akong kasaysayan, ang tagpadala, Lolo Dencio. Pasilo may anger management problem lang, no, ang imong nga utod kag nagagwa gid sa madamo nga mga instances. Pero you are right, kung utod mo gid kag kasayang, no, nganti sa mga okay pa ang mga lawas, mga healthy pa, nagakilitanay, ti nagalayuay na ang buot bangod sa mga hindi manami nga mga ginapanghaboy nga mga halambalanon nga nagaka-hurt, no, sa iban nga mga utod, sa iban nga mga tao, and only later ma-realize kung ara na nagahigda na, no, kag dito ma-realize nga ti ang tanan daw hindi man eksakto, but it's still good at least bisan sa katapusan nga parts ng iyang life, may realization siya. Nga ti, sa lagid man tugali, ang iyang mga ginpanghimo, mga ginpanghambal sang una, and she still has, no, the chance para makapangayo ang patawad, kag pinatawaray ka mo, kag makabalikay sang maayo nga buot. Ti amo ginaan, no? That's your family. And ang pamilya, bisan magkainano, sa ulihi, bisan anong magkalatabo, magabalikay gid, because that is what a family is all about. Salamat gid, alas 2:32 ang ato nga oras. Thank you gid sa imong stories sa sining hapon, Lolo Dencio. Magapanubalik ang KLP, kaupod sige hapon, si Tita Regine. Invest ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang Wala di Iloilo. Billboard of Activities for June 22 to 28, 2025. Ang ini nga weekend amo ang ulihi nga Sabado sang bulan sang Hunyo. But this does not mean that it's the least of all Saturdays of the month. Bangod ang Binhi Band is due to entertain you with their great selection of songs sa concert at the Plaza coming your way sa June 28, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa plaswala di Iloilo. Sa June 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ipadala niya ang Holy Spirit agud nga mag-guide sa aton mga lideres so that peace and prosperity would reign in our country. Plaswala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka. The story for today, there is a KLP, is from student mom of Lambunao. Dear Tita Regine.
Mayong hapon sa inyo tanan. Congrats sa mga diehard fans na patuloy sa pagpapadala sa ilang mga sulat. Amuman sa mga listeners, rain or shine, pagod man kag ginatuyo, pero wala naga-absent sa pagpamati sa kahapon lamang program sa kay Tita Regine. Kamo ang matuod-tuod nga lifeline sa programa nga ini. Gani, salamat sa inyo tanan. Nami pamatsyag ninyo subong. Siguro it's because nakasimba ka mo last Sunday. Kanami, na makakadto kita sa simbahan kung Domingo. Obligasyon naton ini as a Christian. Siling sa isa ka pastor, we go to church for other people because someone may need you there. Kanami, kung kada Sunday, magkita-kita sa church, pray together, sing hymns together, communicate with each other, encourage one another. Kinahanglan naton sa mutual encouragement to spur one another on toward love and good deeds. Sanggag may pa kaming magurutod, Sabado pa lang, gina-prepare na ni nanay ang inagsuksok namon sa pagsimba. Nakahanger na ang mga bayo, natinluan na ang mga sapatos, kag nakahanda man ang amon balon. Kasadya kon Sunday, maligo, mag-ilis, kag maglakat, together, pakadto sa simbahan. Mga 15 minutos man ang lakat namon bago makaabot sa church. Dako, kag manami ang simbahan sang Pandakan. Si Baby Jesus ang patron saint sini. Kadamo sa nagasimba, pero tahimik at matawhay ang tanan. Nagapungko kami sa malaba nga mga bangko, kag wala kami nagagahod, kag nagahulag, samtang nagamisa ang pari. Tapos misa, masig ulian ang tanan. Wala nagaistoryahanay ang mga tawo, samtang ara sa sulod. Pero, pagsagwa na, nagabugnuhanay man ang isa kag isa sa ila mga kilala. Si Lainey Julie Lurk, isa ka-author sang Our Daily Bread, ang simbahan kuno is like a garden or hardin, where each plant is protected from plant pests and receive enough food and sunshine and water that it needs. Gani, ang church nangin beautiful, colorful, and fragrant place for people to enjoy. Tanan nga church members work together for the glory of God and the good of all. Sang Sunday, ang message ni Pastor Vincent sa amon is living is God's word and doing is His commands. Bale, living is God's word and doing His commands. Genesis 12 verses 1 to 2. Siling niya, we can't obey God's word because of sin. Kung obedient kita sa mga commands ni Lord, it will bring us abundant blessings, divine power or protection, a gift or a good fortune, or some positive attributes that bring up happiness and welfare. Kag kung nangin masinurundon kita sa Ginoo, kinahimo niya kita nga channel of blessings para sa iban. Kag gina-provide niya ang aton mga needs. Ang dako nga pamangkot, obedient bala kita sa Ginoo. Ginatuman bala naton ang iya mga commands. Kung nangin masinupakon kita sa iya, the curse of disobedience will come to us. Ang hindi naton pagtuman sa sugo sang Ginoo, makagwa sang aton kabuhi, kag sulaton naton sa iya, or makaguba, no? But if we obey God, we will never fail. Tita, sa mangin dalaga na ako, kag nangin members ng grupo nga Young Christian Workers, nagsaylo ako sa simbahan sang Our Lady of Peña Francia. Lapit man ini sa amon. Nagakanta kami sa choir, kay nagatudlo sang katekises sa mga bata. Diri man sa church nga ini, diri kami ginkasal sa akon bana. Do chapel lang ini kadako, pero manami, kag buta sang miyembro kun adlaw sang Domingo. Nadumduman ko pa nga si Monsignor Baclongan ang pari namon sadto, kag siya man ang nagkasal sa amon.
Very memorable para sa akon ang amo ni nga church kag hindi ko ini malipatan. Di ka mo, din ka mo nagasimba. Regular bala ang inyo panimbahon or basi kada fiesta lang sang banwa ang pagsunod ninyo sa simbahan? Tani, mangin matutom kita sa pagsunod sa mga commands ng Ginoo. Agud maagom ta ang iya nga blessings. Ang amon church subong ang Dawn Baptist Church of Tambunaw with people from all walks of life. I love this church because it reminds me of what heaven will be like, filled with different kinds of people, all redeemed as seekers, all bound together by the love of Jesus. If hurting, repented people can find loving refuge, comfort, and forgiveness in Jesus, they should expect no less from the church. So, exhibit naton ang pagpalangga ni Jesus sa tanan-tanan that we encounter, especially those who are not like us. All around us are people Jesus wants to love through us. What a joy it is when people unite to worship together in love. A piece of heaven we can enjoy here on earth. Gani, let us all share Christ's love with others. Our God and our churches are a safe place in life's storms. So, kung ara ka mo sa kalisod because of financial, social, or spiritual problems, magpalapit ka mo kay Jesus. Go to church. Pray to God, who is the master of turning burdens into blessings. Only Jesus can give us new life. Even our trials and tests in life can be offered and draw us closer to Christ. We may be broken because of life's difficulties, but remember natin always, we are made whole by God's love. Tita Regine, close ko na this letter. Happy day to all listeners. Until next letter, God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Happy feel every afternoon whenever we read stories coming from Student Mom of Lambunaw. Kanami gid sa mga ginabilin sa aton. So salamat gid sa imo, Student Mom. Alas 2:42 ang aton nga oras, magapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga... Diri sa KLP, kag biara naman kita from Lola ang paring ba, would you believe, December 1, 2024, yun yung paningin sulat. Anyway, sa kadamo-damo, gid-abi, no? Anyway, aring iya nga sulat para sa aton sa sining hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Tinag-greet pa di siya Merry Christmas, no? So mga listeners, mga letter senders, mga bomba personnel, good afternoon, of course, sa imo, Tita Regine and family. Nagapahuway-huway ako sa akon nga kwarto, pero may nadumduman ako nga i-share sa imo. Karon ang iba-ibang ugali sang akon nga mga nadaanan na mga bosses or supervisor sa school, sadtong nag-teach pa ako. Ako nga nadumduman, no, tita, ang unang-una nga principal ko sa isa ka elementary school dito sa my 5th district. Tama kabuot, kag approachable, always smiling, kag mabinugnuhon. One time, nag-observe siya sa akong class sa grade 5, Tagalog subject. Tita, pagkatapos sa observation, gintawag niya ako nga kanami kuno ako mag-teach. Pero sa linya sa akon,
nga wala man siya sa hinibalan kundi isang word na bakit. Bakit lang ang alam niya. So ang isa naman ka supervisor namon sadto, hinali man nagkadto sa classroom ko kay nabatian niya kuno nga pure Tagalog ang salita nga iya nabatian kag dayon niya kuno gwa kay abi niya kuno nag-abot ang Filipino Division Supervisor. Filipino pa sadto na. So saling niya sa akon, ikaw gali, ma'am, ang nagatinagalog. Balan mo tita, first year teaching ko. Syempre, ginanami-nami ko man ang pagtudlo. Siling nila nga daw tunay o matuod-tuod ako nga ala o Tagala. Tita, medyo hindi man ako nabudlayan sa paghambal sang tinagalog kay may experience man ako nga 1 year stay sa Manila. Madamo or wide ang akong vocabulary kag parang tunay na Tagala kung maghambal. Amo na gani tita, nag-retire ako bilang District Filipino Coordinator in spite ng elementary teacher lang ako, wala unit sa MA. So Tita Regine, ang isa ka district supervisor ko nga naagyan, very strict. Smart sa biste o pamayo, may kurbata, terno sa bayo, always shiny ang sapatos. Luyag niya tita, ang mga teachers niya may long stockings, may takong o heel ang sapatos. Tita, abi mo, may handa ako yung tsinelas sa idalom sang table ko kung malumbos ang boss ko, ang principal or ang district supervisor. Nagatsinilas ako kay ti maalay man mag-heels kung naga-teach. Isa ka bes, ginhikap gid sang boss namon ang tiil ko kung may long stockings ako. Tama ka strict sa amon kung sa school kami. Tita, sang di nagdugay, nakabati ako nga may girlfriend siya, bisan nga may asawa kag kabataan na siya. Sang primero, hindi ako magbati. Kay ang girlfriend niya gali, neighbor ko, kag best friend, kag kumare pa. Tita, primero, di ako naniniwala. Kati minsan lang, wala gid ako yakakita nga nagkadto o nag-upod-upod sa akon kumare. Dalan mo tita, guwapa, may dugo sang katsila, maputi, kag kanami isang figure. Sang ulihi, way nagdugay, akon gid ginakita sa ila jutay nga store sa ila uma. So nagmerienda ako sa store sang friend ko. Hinali, or all of a sudden, ang boss namon nagwa halin sa kwarto nga wala siya kakita sa akon. Amo na ato nga nagbelieve ako. I have seen with my 2 eyes nga nagwa si sir o boss ko sa kwarto. Tita, amo na nga di magdugay ang sikreto, magwa gid sa ulihi. To see is to believe. Sa di madugay sa bandang huli. Minadumduman ako, isa sadto sang akon head teachers, isa sa mga head teachers ko, later nag-principal man. Permi niya ako ginaobserbahan, kung ginadisminorya ako, syempre tita, permi ako nagapungko, kay tama kasakit ang akon nga puson. Kung maayo ang pamatsyag ko, wala man naga-observe, abi mo tita, ang masiling ko nga, units lang sa schooling, pero medyo mango man. May units lang. Okay. So, arithmetic lang permi ang ginaobserbahan. Wala man sa ibang subject, tulad ng English, kag Tagalog. Hindi man siya kahipalo. One time, tita, nangakig. Kay 4 o'clock pa lang, nagpalauli kami kay nagkuha sang amo niya treasury warrant sa district office. It so happened, tita, nga naabutan kag nakita namon tanan nga ara man siya sa tangkungan nga nagakuha sa mga tangkong para sa iya mga baboy. Tibalan mo tita, kuripot, siling ko, kami makuha sa sweldo sa banwa, kag ikaw temprano pa, ara ka sa tangkungan? Why, si tita kasabat sa akon. Abi mo, hindi pagpasakyon sa mga tricycle drivers, kay permi bilog, 500 pesos ang kwarta niya. Ngati, 10 centimos man lang ang plete sadto. Isa ka bes. Isa lang ako nga pasahero. Nagpadulog siya, pero wala siya pagpasakya sa driver.
Saling ko sa driver, may lugar man paman nga wala mo siya ginpasakay. Sabat niya, perme, bilog o buo ang kwarta niya. Wala ako sinsilyo. Kundi, manaog lang siya nga wala pa masahe. Tibalan mo tita, kuripot. Nga kung sa bagay, may kaya. May automan. Tita Regine, ako na lang isugpon ha, ang iloy ko nga i-share sa imo, parte sa account nga Balachadgon, subo nga Christmas season. Kaya Christmas kani. Pagsulat niya sini. Itabi mo, hindi ko gid mapunggan ang luha nga nagaililig sa akong mga mata subong. Madamo nga mga bulong-bulungan nga ako nabatian, parte sa tanan, puros lang manami. Umaayo ang pamatasan sa akong hinablos nga sobra-sobra ang yaman. Maalwan man sa iban nga mga tao, pero ang matandang-matanda na tiya, bale, wala man lang nadumduman, nga ginapamasyaran o ginatamyaw, bisan makadali lang. Nga kung sa bagay, damo ang iyang mga kotse, tapos parang mansyon ang bahay. Galante sa mga friends niya. Pero ako, isang matandang-matanda na auntie o lola, way na dumduman. Kag permi ko gahidbi, kung madumduman ko, no, ang pag-demolish, ang ako nga puluyan, bisan isa lang ka bedroom house, kung wala lang tani ako ginpahalin. Subong, sobra-sobra ang yaman. Pero ako na nag-iisa lang na nakakatanda sa mundong ito, hindi pa sila nakapagbigay ng awa, pagmamahal, kaunting pagtingin, pagdalaw o pagbati. Talagang walang-wala. Kung sa bagay, sadto, no? Pigado man sila. Dito sa bukid ni Estar, pabalik-balik, nagalakat lang, waay nagasakay, ang masubo, ang destructive criticisms. Waay sila pati sa akon. Kasi sabi raw, iba noong araw, kaysa sa ngayon na high-tech na. Close mouth lang ako. Waay sila nagapati kung anong akon ng mga suggestions. Bali, wala na ang tanan. Siyempre, masakit man sa akon nga utak, puso o damdamin. Hindi na ako ginapati o ginasunod. Luha lang sa aking mata ang sagot. Tita, padayon man ang ilig sa akon mga luha nga wala o hindi ako makasuggest, comment, or maka-voice out. Bisan may aral o may kabutihan ang luyag ko i-share. Tita, ginapilit ko ang akon kaugalingon na mag-mouth close. Permi kag nagapamati ako sa ilang inestoryahanay, no way ako, no suggestion, or mga payo or comments, tita. Pasok lang ako agad sa bedroom at iyak na iyak sa masakit na damdamin. So lastly, here's my love, kisses and prayers to all listeners, mga letter senders, and most of all, to you, Tita Regine and family. Love lots. Lola Amparin. Lola Amparin, do away na lang sa inang mga sakit sa balatsagon. Instead of being understood, be the one to understand na lang. Pabayin na lang ina. One day, who knows, madumduman Manila nga, ay, si Lola Amparin, gali ito wala na ginamon makitaan, wala na ginamon mapamasyaran. Kaya basi kibuton ka lang, no? Nga, ara sila, damo sila, magapamasyar sa imo, magatamyaw sa imo, magadumdum sa imo. Siguro, sa ilang mga inistoryahanay, way kita kabalo, no? Kung nga ang do hindi na sila magpamati, kung ano man ang imong luyag nga i-suggest, kaya ang ginahambal mo, lain sang ang siling nila, lain sang una, lain man ang sa subong. Subong niya, high-tech na. Pero it doesn't change anything, no? Kung mag-inistoryahanay, kamo bilang isa ka pamilya, and siguro ang luyag mo lang is that ang pagiging matriarch siguro, no? Sang family or sang clan, nga mapamatian man kung ano ang luyag mo nga ihambal, ano ang luyag mo nga i-suggest, ano ang luyag mo nga
ibilin sa mga young ones. Pero sige lang, basi may gamay lang gid, no, nga misunderstanding, kag basi kon hindi man gid amuna ang ilang punto nga i-shut off kagid, no, nga hindi ka nagidya pag ipa-join sa ilang mga inistoryahanay. Si basi kon you're just a little sensitive, Lola Amparing. So gani, always think positive and go back to those times nga ti manami ang inyong relationship, kag ginapakita nila ang ilang pagpalangga sa imo, basi too busy lang sila. That's why nga ti wala kanila dira mapamasyaran. But think of those, no, other mga relatives, other nga mga hinablos nga permanently nagapamasyar gid dira sa imo, di ba? May ara ka hinablos sa side ganito yasang imo nga husband, you said nga they never fail. For how many years already? Rain or shine, nagadulong gid sang imo nga sustento nga mga groceries. Isn't that what you call love? Di ba? So, focus, no, on those people that give you happiness, kag nagahatagid sa manami nga feeling sa imo ang ilang ginahimo para sa imo. Appreciate those people. And those nga medyo wala na sa oras para nga makatika-tika dira sa imo, give them your love still and your understanding. Sige lang, one day soon, basi kon, makapamashare man dira sila sa imo. Okay? Hindi na nagay hibi. Karon malain pa na imo nga pamatsyag. Salamat gid sa imo, Lola Amparing, for another story shared with us diri sa KLP. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya dira, anytime. I'm just here para nga magbaton sila, magbasa sa inyo nga mga kasaysayan sa kabuhi. Palig nila, paki-email kung may mga gadgets, kung may computer, paki-email para madasig yung mabato naton. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio. Sorry. At bomboradio.info or isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bomboradio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Of course, after sa kahapon lamang program, ang mga dramas naman diri sa Bomboradio Iloilo nagahulat na. Si Tuyang Ermitanya. After that, ang Provincial Jail, tapos ang Dear Diary. So enjoy lang the rest of your afternoon sa pagpamati sa mga programs, sa mga dramas diri sa Bomboradio Iloilo. I'll be with you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.